Harold? Oh. Pwede yung patulong, Rika? Oh. No. Mga papasok ko ng dati. 2172. Lot 2172. A2. A2. Ano yan? Saan yan? Diba? Anong server number niya? UPSD? RRC? RRC. Tapos sabihin din natin ng PSD. RRC. 2172 yun. Sinana yun. Okay na? Hindi ko na dito lang. Ito tayo kanina eh. Sa master eh. Tayo. Ano ka? Aga pa lang, bigyan mo na ba?
lang. Sayang pala, wala sa magayon. Naglalat yun. Ano?
isipan ko. Saan yung mamatid? Tara. Now, okay. Dali, dali. Kali. Sa salon. Ha? Nabilog. Kailangan tapilog yun. Dito, dito tayo, grabe. Saan ka na kita kaya ito? Saan ka na kita? Saan ka na kaya? Makatak. Nasinda ko. Okay. Na. Tara. Kasi, tatama na ka. Daw mo ba kapatang gising? Wala ka rin. Ali, pwede tama ka. Pwede rin. Tama. Massive kayo.
sila. Sir, dito siya, ha? Just there, ha? Dito na. Pwede sa kabila. Pag ganang gusto ng tao, ganang dito sila sa kabila.
4.22 and 25 eh. Apo. Dual kayanan. Apo. Ba't ito kayo sa net sir? Ali po sa kaibigan po. Sibo. Sinabi niya po ang Sir Bernas, kung kaya po gawin 24. 24. Kaya niya po sabihin na yan. Ha? Sa 10,000 po ba tayo kayo bibigyan na? Pero title. Apo. Pwede ba kung dito? 20 yan. 20. Apo. Hmm. Hinaus ko nito. Ano po yung sabi? Okay po daw. 20. Apo. Pwede kita po si Mungyan 24. So sa resibo, 20 po nang nalagay. Apo. Kahit na yung resibo, pwede na lang po. Isa na. Yan o. Hello. Yari na. So kung kang parallax. Parallax. Kaya mo yung genetic. Single. Parang ang dati. Genetic pa rin. Ano pa? Yari na ba? Hardware. Opo na nga. Magkaya kayo. At yun yung dati. Kung niya ba? Kung ano ba? Tingnan. Huwag na. Anong pangalan niya sir? Search lagi. Lagi Argel. A-R-G-L. A-R-G-E-L. E-L. Agent. Ayan. Tapos yung Decision ko ito kasi. Nakapagod. Ito ang guru na nila. Hindi ko paano ko kasi Sipin na. malaking kayo ito. Ang balata, ang kasi ang balata ng pagkain. Kasi RT. Hindi gusto yan. Hindi pa yun. Ang text siya. Walang baka. kita na po yung ano yung laptop sir. Mukhang tiyak ng game.
Boss, ikaw kami. Harold. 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 Ari ka rin pabino naman. Pilang naman. Okay lang. At 20 parang yung ilagay natin. Yan ang 24 sa dito. Kaya, marami pa ito yung nakita nila yung mga mukhang doon sa nasa naroon.
Paano yun? Ginawa dito? Paano rin tayo? Natutulad ko din. Paano yun? Yung isa na ito. Ayaw mo na yung dala ng kaya ka na. Ganda yun yan. Hindi ko mag-umaga na.
Na? San Juan. San Juan. Sila? Yung dati ko. Ayun. Ayun. Ano? Hindi niya madapin. Ito ang fence. Libutan ko pa. Very good. Ay, siya. Makanya yung ginawa mo na din eh, maka. Yan yung bisa. Makakaya. Sige. Gawin pa ito. Kaya makaporma ko. Na? Sabi mo ba? Hindi ko naman nalubing aliwa. Ha? Hindi ko naman nalubing aliwa. Ate. Ayun eh. Aparte kaya ka ba lang? Kaya rin nga ba? Saan? Yan. Ang pasalapat? Oo. Oo, ning kaya ba nung oras niya kabit ang papang ano niya malipit eh, dana eh, kaya kinsemasan ng bounding region na ba? Kaya lahat sila. Kaya kayo na yung dito Castro. Walang pampangga dyan lang ito. Pinunay pa pala. Nasa muna yung sa atin. Ano ko tandang nga nung yung isang wastro? Muro na tayo. Ay, may t-shirt. Tutuloy na kayo. Tutuloy na game. Kaya yung gano'n. Ano ba ang kasi naging TV? Kakapalig ng gaya-gaya, yung ano may linis ang kanya niya.
kasing likot. Bala, pagkabala linisan. Kambing na yung sport. Wala tayo naman. Na? Hindi. Saan nga niya mo ginwala niya? I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby. Love you, baby. Love you, baby. Oh shit, sinanggot pala ko ang kaya na yung hindi niya. Okay. Ano ba siya? Block.
Pahinginin. Port. Next port. Lock. Low. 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 Alin, tsokirin ka man din ng Bernas. Wah, oh, na, magkano rin? 200. 200. Uling makalan tayo na ano. Lapit ko na ano. Pitura ba na eh? Ano? Munta ka po ka rin. Diretso na ka rin o muli ka pa ba yan? Oo, pwede naman. Oo. Na. Mga madalas pagkala ko kung 5 din eh, pag nako kung 5 at kung alas 6, ano ba rin? Kung alas 6 ito na ba rin? Oh, sige.
sa mga pepong kami itong malawak pa na yun. Hindi ko rin sa ganda. Bali sa junk pen. Pag-healing ka rin. Dapat tumalas ka tapos. Ganyan na. Ganyan ako nandito. Gusto mo kita ka rin eh. Oo. Alin? Pinagyan. Pero itong markatang kayo talaga na eh. Sinakyo talaga na. Isang silver eh. Sino man sige ito? Kaya di ba yung walang kuha ka guys? Sige. Tayo. Marami ako ang guys. Ang balak ko rin. Passport niya ngayon boy gan. Nakapulay ang sabi mo eh. Nakapulay ang babae. Ganyan bukas yata ito. Ang ganyan po. Pagkasabi ng babae. Huwag mong ganyan bukas. Saan niya pabuti si Redford boy? A1. Ano sa isang A1? Okay lang yung keyboard eh. Eight four one five nine four. School 1000. School. Balang tayo. Shit. Sumabi pala. Makapala rin. Ayun export ko. Plus yun.
Hangga. Maliit na magiging malala. Sino pala? Bobo! Pinapas yun. Dapat pala yun yung hindi dapat yun yan. Bakit? Paano ko rin sinabi? Sa sumangit, ganyan. Boy, yung napakad ko ayun. Nakaalis siya yun. Kasi yun, medyo tinidyo. Diba? Tutog na mo rin. Ang balikan nito magdali-dali nito. Pakul ko. Ano yung legay ka? Makagug yun eh. Pinatong kaya kanyang gili. Pirak mo na yan naman na. Pero hindi din ang pagpala nilo. Kasi kung kaya, tingin shot corner, alignment. Kasi ginawa ko line getter, in-extend din. Kaya makuha siyang diretso. Kasi diretso yan, nung agad na lang eh. Oo, diretso yan. Tapos hindi ko memo kaya ganyan. Bala na hindi. Pero yung dati hindi mo. Ito yung kasing buhay no. Wala ba yung pagkarabanda ko? Lugtog. Parang Angel palas yata ulit eh. Toto. Ano yun? Toling mo. Kahit nga tari yan. Pero mag-yebig yan. Pag-yebig. Kailan lang milyon? Kaya nagsa-message nga kaya. Ganyan niya pa rin eh. Wala na. Ano ba yung sa tindahan kay ano kaya dala ko ito mga bawas. Mag-i-roll. Kaya mo ng 34,000 lang. Ano? Pinuntang sa kanan sa air. Diba ganun? Malapit yan ito. Pwede ito. Kapilan niya. Tapos, naging kong itaraan, mahal na ito kong bagya.
Ako ba? Sadya niya pa ako. Ito magandang dito. Dalawa isa niya. 500 yan. 500. Yan yung bundok mo. Hindi. Kaya ko pa mali ang projection. Hindi ka mag-project ko. Ano kaya tang... Saan nga yan? Bismillah. Pinord ka messenger. What? Talaga? Maraming card din. Na? Maraming card. Boundary na yung mag-aalang ang popang kahit. Popang arayat. Pero sa kulo na yung nag-aalang. Ay, arayat. Sa mga nang kailangan eh, tutog din yung gano'n. Kalibutan.
200 yan pala. Yun. 500 yan. Naman yan. Northeast tapos southwest ha. Bolo ko, ay, nagagawa. Wala kang tie line. Na? Sino yung umahawak ng plano? Pare, yung kay Maro Samson. Ito ay Maro. Yan ang ito. Dati sige yun, no? Yung kaya yung internet niya, pinag-close ko ang dati. Basta, nakakuha na ako sa application sa kakapulong mo na ako sa kanila. Nakiraan yung mga antayarol kita. Yun. Dengan doa.
Kaya kasumdi ako dito CCTV, hindi. Alambok. Hmm. Isla naman. Pajama. Ay, hindi pa yan bundok. Ay, nakainis. Ano yung mga projection? Mali yan. Yun yung dapat yung pinag- Bagay kayo yun. Yan yung kabilang dalo na yun. Yan yung gusto siguro. Laki yung siguro. Hindi yan yung guy. Yung shape, no? O kaya din. Nga. Tungan mo dyan, kanya mo pala yan. Yun yung dapat. Kaya yun. Maling either ang tie point yung tie line. Kasi nung lalawin mo, kaya mo kay Mia, na? Eh, yung boundary na ni kaya, ng ilog. Boundary na ng magalang ang popang. Wala. Wala yung kalawat ko tayo. Kilometro. 30. Sige, yung boundary na yan, yun natin. Atin yung MBM kini yan. MBM 23 yata, 24 dapat kini yung 24 kini ganda. Yung dapat kini yan, kini yung portion. Pwede ganito. Yeah, ako inala ko rin. Ano yung maliyapit lang kaya, on time point, on timeline. Nagya siguro. Kasi nung in-north, bagay, in-north tayo eh. Mag-rotate yan 90 degrees, may palyari may kasi again. Pinalis na namin. Ay, upload mo na yun, Ter? Ano yun ba? Wala hindi niya ba siya yung like ati kasi shortcut ang order ko kung ano. Kung hindi rin, kahit kasi ngayon boss eh, naman. Malalam yung danon din. Okay. Ay, may ito. Ay, naman may turan. Tingnan eh. Ano ba? Eh, yung trip mo, itong pero paano ko yung ano yung trip. Yun yung simento ya kanya nila. Semento lang ano. Na-virus kayo ka rin eh? Nung maglabas kami, kaya. Pasyente nga kasi medyo atras ng konti. Nakalasa boss. Aso. Aso malagal. Maragul na. Na-virus kayo king gulot?
Ginakad kayo? At yung kaya kasi kang boss, wala mo, dalan niya papunta yung hindi yung lipatan. Hindi yung araw yung buwan. Nandun ko atang babae gini Babae, eh. boss. Mahilig ka. Nandun kayo babae na eh. Wala kami. Wala ka nang... Ako ay pasagin. May basura. Ano yung tinatagandaan, malaguya, ano? Hmm. Nireview kayo yung camera. Kung yung malago na siguro yung mga kayo malaguno rin yung malago kayo. Yun o. Kita mo. Ayan ba? Hindi, ano masating niya mo siya. Sabi ka lang ni Retros, wala karamihan pa ulo na kami highway pa lang. Ano yung gaya? Pala yun. Gaya kayo na reference sa tulong ko Pero yung ito, mga yung title ni Mario, yung huli na, Nandyan pa ba? nandito na sa akin. Balo din talaga ni Sasa, di ba? Pero tawag yun. Kadudungan. Ganda. Boy gun, ha? Hindi, Pag-text na ako kay Doc, nadaanan ka na lang. Sa'yo, this week. Tapos hingi sana ako ng plano nito, sir, hindi ko na makita. Baka meron. Yung plano ni Mario na, meron ba tayong kopya? Yung nalala mo yun? Check! Pasuyo na ako man, pulong masle, guwagwa. Approved plan namin yun. Yan nangyayari ka rin ako. Oh, sir. Oh, kayo ba ito? Ilang Victoria? Tuman dito? Oo. Okay. Tapos sir, ito yung certification. Kaya yun ang resibo? Acknowledgement receipt lang. Pero mo ko na lang, ulit tayo lang kay Mario. Okay na siya. Nag-usapan daw niyo ano. Kaya kailangan ko na lang. May budget na na dito eh. Yung plano na lang siya. Ano naman yung technical Hindi skill? ka sabay di Samsung mo yun. Oo, na-set ko na. Yan ang set. Hanapin ko na lang. Plano na lang set. Ito title ni Wagyu. Hindi mo na, nasa kanila yun. Oo, yan ang set. 5.9 Tapos ito yung set. Bali ko lang 1,000 yung nag-assist niya. Basta babalik pa ako sa'yo. Papapirma. Yung link Sabi ko po, naman yung... eh kung niya mo may puto, may but ko nang Sige, eh. sige naman. Chuyo po. Ako, buta pa. Ano, di tuyo po eh. Chuyo po. Tingnan mo sa'yo tama yung... Sis na siya. Sis. So, magkano guys mo dito? Siya pa rin to mo rin yung kaya ang lote. Lalo itong kakaitanan din. Okay, oh. Yan. Yan yung minuna akong inala. Potakin niya. Taray. Kailangan ko lang kasi isulit. Pero yung joining na kasi sasabihan na kay Iniinda. Yan. Road. Unang yung road na. Yan. Hindi niya. Yan yung map road ka, no? Ali, yung road na 1 to 2. Meron itong road din. Oh, yung road na 1 to 2. Kaya tayong babo. Hindi man nagtapos. Kaya kailangan pakuha talaga yung plano ko yan. Kasi Ano ba ito ginawa sa subdivision plan din? baka atin yung may palyarin natin yung sarili ng road din. Pero eta balong natin yung may kwentang plano. Pag ano, ganun din ako siya. Oo, kay Tony Manalo. Ano ka na? Di ba may presyo na sa Tony Manalo? Alam mo, Oscar ni Harold? Oo, 50. Basta yung kailangan ko yung mabilis kasi kailangan ko Hindi sila title to. Dalawa. Ina naman na to, 55 title pa. Usually pala niya road. Repeaters ka. Si Oscar. 8? Paggawa mo na kasi. Wali, may malati yung car. 6? Tarayata balo kasi ano rin balo yun, di ba? Dali ko na kay Tony Manalo. Palyarin po ta kinaya yan. May presyo na sa Tony Manalo. Kailan ko malaki na. Di ba, una-una, gagawa ko na siya ng affidavit of trust. Sigurado, ikaw nakawala eh. Sino Pepe, ikaw. Kaya lang, ito po, siyempre, may nananatin na sabihin natin na Nasa atin ka rin, wala tayong Oo, gawa, wala na pala Oo, sabihin na ibigay sa'yo na wala mo. Ito po na lang, bago nila nagsisinungan sa board. Sabihin ko na lang kaya ito, ito. Tapos tama na na siya. Tagal lang yun eh. Tabal. Kaya kung wala mo natin ka na. Kung may presyo siya, yan ang pag-ibigay Hindi ko kailangan ng presyo, meron ng presyo 50. Yung palyarin may ngapit na pinanipin yan. Saan ba yan? Sinasabi mo kung pora. Sinasabi mo sa akin. Zoom na rin yung Google kung dali niya pinangga kayo. Pata pilapilya mo. Hindi ko naman sinasabi na Pilapil mo yan. na ihanap natin yung para. Pilapilya Pero yan. ano yung commitment niya sa akin? Gusto mo siya maganda.
Alam mo, mas maganda Kala ko sa mo mga yan, mabilis. Pasyalan natin. Dalawa tayo sa market na para mas aanuhin niya. Para kasi pa ako lang, mas maganda ko Kailan tayo. ka ba pupunta? Andiyan na yun, Diyos eh. Puntahan na natin. Tapos na yung problema natin. May natay lang akong bisita ngayon. Pero pagka na ako doon, pauna na ako para sabihin ko na yung ginagawa ng appointment para ako sa akin eh. Nakasalas tayo. Marami siya kasi kinakausap doon. Tapos sabi ko pupunta sa ito niya. Sama Ano ko. naman din alam yun. Tapos pwede, parang pag ano, may iyas ka, gawin lang niya kagad. Bakit? Pag sa akin, dito na naglalad. Nano? Kahit eh. Kasi Happy yun, May- Baka naman mamaya, baka naman magbayad Eh, kay mama mo. sa kanya agad-agad. hindi, wala pa sir. Bagay na Ganda kay mama. sir. Siguro, magpapakanagin mo na tayo ng napigamit ng clothes. Kasi Hindi yan eh, dalan, pero mapalyarin natin yung may pit ng dalang din. ako natutuutusan niya magpasok sa akin. Palagi akong kinahin din Yan, sa siguro baka subdivision plan. matutulog ka kasi may bahay. Kasi diretso lang rin pilapil to. Sa tingla pa ang dali ng pilapil. Kahit subdivision, B1, siguro. Tapos, yung Hindi, wala sa sakto yun. Sila niya ang photo sham. nag-start na Walo. yung manalo ng kaso. Ito. Yan, bigay ka ng kalahati. Pati dalan. Lumabas ang priority. Grabe may dalan. Sabi nga Kaya kasi, mapalyarin payment dati. Kasi ngayon, Ay, bigyan ko lang time. dala nilibutan. Dalan niya libutan. May natay lang akong bisita ngayon. O, sabihin ko na lang, punta na lang ako. Lang tayo sa jig eh. Eh, di ba? Samson, nabili ka ng Samson. Mga lang? Oo. Una yan. Oh. Napunta nila ha, sa division niyo. Kenny Lavender yan. Yan laban na rin. Tuko pinanala. Ay, Kaya na, makasukad lang eh. Yan tayo. Sir, ito lang nasabi ko sir. Balik ko lang. Parang ano, ino-ino. Hindi masarap yung reference. Hindi mo masyadong kabisado rin ang Hindi ko na talaga makita sa Israel. Wala pa talaga wala. Nung maging gusto. Pasukan. Sukaran tayo. Pero sir, dapat gawin mo na sir. Hindi, oh. na lang maulit siya. Yung lang. Sakto yan eh. Kasi tanong mo Oh. Kaya yabi siguro Yan yan. yan. Kanya. Kenny na rin. Kanya. Either Lendale. at mamili ka mo nung nakuha niyo dusog kayo yun eh. Nung pinasa kami ng Magdalaro, naalala mo yan? Lokal na rin yun doon. Dalan yun. Pwede ka bilan yung Pwede yan. Sa mga itay ka doon sa kay Tony Manalo. 13 yun. Mas maganda kung, kasi mas ano eh, Sobra. normal kasi sa kung ano. Tapos, makapag-finalize tayo ng ano. Kasi, tapos, para kung sakali, siya magkukumpit. Pero tsuya ka rin. Ayan yung lumawag din. Okay niya. Kasi happening orientation na siya. Okay niya. Sir, muna na ako, pag nahanap ka naman natin yung plano. Ano na din? Kung makita ka na sir. Mauna na ako. Nasakto lang yung gagawin. Oh. Tutuki. Yan. Pati tutuki. Balikan ko na lang yung plano sir, pag ano, yung kay Mario. Sasakto lang. Oo. Yan. Hindi, kota solar na rin ibe. Una. Solar yan ibe. Solar yawan. Solar panel nilagyan ito. Oh. Solar panel yung galit na ngayon. Solar panel. Solar panel. Natuwa na rin. Dagula solar panel na rin. Oo, taginig lang eh. Maybe. Ito, 400 meters yata itong kaya niya. Hindi. At least siguro. Roll down ng kit. Magka siguro kay Pati.
Eh, sabi natin na baso, magkano ba nung nilagyan? Pwede. Kaya babo, bundo. Pagkak na nangyarayo. Kuchuya ka rin, ito yung pwesto ngayon. Hindi mo rin kaya i-negro. Hmm? O pili ng miyam to ka rin. Hindi nakakaroon. Hindi yun na Cemetery yun. Pwede. Yung solar panel, no? Cemetery yun. Lulo. Sariling ka mo. Baging portyo pa. Ito yun.
Ket, Samson, pulong masle, baba. Dan, paborito niya pa kain na, paborito niya pa San Juan. Kasi panilain kayo pang Ano plastic ng San Juan? Dumating yung dumating yung ni Gan. Binigay niya yung title ng San Juan. na-flat ko na. Actually, yung San Juan doon sa pinagkita dating binigay niya dati. Yung pinarong sa akin sa message niya din sa San Juan. Hindi yan. Hindi, ang gusto ko sana makita yung katabi niya eh. Nasa divide kasi katabi niya. Yung title na yun, yung sa akin ng message. Hari, maksud mo ito? Hindi, mas mabilis siya kaya kan. Sige, balik dito ka. Boss? Okay ka na ba ang sarwari? Okay pa po namin muli sana na yung Pangatwa, magtakay ka pala siya. Hindi ka yung reference scaling bulot of Don Bosco. Ako na po yung ready talaga. Nasa yung ano ko yun? Paano nga? Kasi parang ewan ko, parang hindi tumatama eh. Nasa ng blueprint. So, Kaya ka. Yung location na yun. yung pagkakano ko, hindi sa likod ng Don Bosco na Hindi tumatama. mo na yung Don Bosco. Yung tala nila yung Jenny. Pero hindi na makabakod din. Pwede na i-connect tayo dyan ka, ikang paramedic o kaya itang si Ganta mo kinarat, kung Mr. Ganyan ang nangarap mo. Connect na tayo kayo, kita na ka-problem. Oo, tama yun. Magulat. Natatandaan nila. Sige, nilawin niya tandaan. Hmm? Sige, nilawin niya. Search niya pa. Solid siya. Banda. Ay, lalit pala ako. Sakit? Okay, yun yung pinita mo kanina. Sabi niya sa ganun na ako. Yung maganita mo. 3, 4, 4, 5, 1, 2. Yun eh. Sabi niya yun eh. Hello? Hindi pa pag yung sinira. Alam mo kaya hindi lumagamit. Oo, di ba? Hindi ba?
Hindi sa huwag mo sabihin linis ha. Ipapacheck ko kasi hindi naman alam. Baka linisin lang nila, hindi mo na soft na yan. Pa-check yung clean. Oh. Laki rin daw. Yun lalong lagi. Ay, may lang yan. Kopi, kumusta? Tiling kaya? Tiling lino? Uwa sir, yung problema ko na mo, itang dining contour lines, lumanano ko lang insert. Kasi ako naman nalinis totally niya. Wala na akong balak linisan keng lako ko yung vegetation. Kasi useless yung ilako mo yung vegetation, uling makapal yan talaga yung vegetation. Wah, naluwalang tapiling ko pangkain ba eh. Hindi na mga rin. Okay na itong mga niya. Absent tayo sir. Kasi punta, balik-balikan na katamog yan eh. Hindi na naman expect na kwatala ground elevation. Walo ka rin sir. Sinabi ko naman kang Carlo, makapal na masyado yung gaya eh. Baka mag-expect na ground elevation na rin maka-reflect yung contour lines ka. Alang way na makakaya, magawa naman ito. LiDAR. Pero liliya rin tago sir kasi itang balo mo itang dikot kugoning kero kala na makapal kayo eh. Itang pag tinuklo ka kay babo, kukunyalya pa yung kaya mo, talakad mo. Kaya totally may manakuha yung kaya na niyo. Pahihi siya pa mo talaga. Hello, Jenner. Yung pinaprocess natin, hindi naman natin malilinisan ng ano to, sobrang kapal ng kugon doon. Hindi naman lilitaw yung lupa rito. Hindi naman lilitaw yung lupa. Yung mismong ground na yung mga contour nito naka ano pa rin dito sa mga kugon. Hindi, meron namang tayong mga istasyon doon kaso kukulangin din naman yun. Hindi naman din sasama doon sa ano yun. Hindi naman mali, kaso hindi natin talaga makukuha to na as per yung ground elevation. Hindi available sa ano, pero kung gusto mo. Yung malinis lang kasi talaga, yung nakalitaw yung kalsada eh. Sa tawid siya na mag-handle. Wala namang daw problema sa presyo. Para sa tutungan. Wala, yung ma-handle. Yun nga, Jenner. Yung elevation natin dito, hindi siya ground elevation. Sobrang daw siya. Eh, dito pa, kung nangyayari, sabi niya Tony siya, first thing gagawin mo na natin, magpagawa tayo ng SPA, binibigyan ka ng SPA ito, na ikaw ang mag-witness.
Sa court. Ito mag-apply na. Kung malaking portion pa man din ng ano natin, yung masukal. Sa nangyari yan, Yung hindi lang masukal dito, yung mismong kalsada. sigurado yan. Bago mamaya, Ba- makita nila na talaga tinatrabaho. May lalagay ko naman yung mga kontur, kaso yung, siyempre yung kontur nito, yung sa taas ng kugon. Dahil sila yung nangyari, hindi na sila. Oo, oo. Sila na. Tapos ikaw na lang. Eh di pa, ano nyo na lang, palakarin nyo na lang dun sila, Jacob. Ang nag-execute na lang ng pinabot ko ito. Pwede naman. Oo. Mm. Hindi ako mag-execute. Ako yung nanawal. Ang clearing nila doon, Jenner, ano lang, yung mga fire break lang yung kiniklearing nila, pero yung mismong lote, hindi naman ubra na i-clearing mo to sa sobrang luwang. Pag natapos mo nang maklear yung isang portion, lilipat ka, tumutubo na yung pinakauna mong tinapos dito. Execute niya ang Larry Douglas. Hindi naman yung sasabihin. Wala, paano pumunta kami? Nag-execute sa affidavit of loss. Well, hindi naman, kumbaga, ano pa, talagang basal na basal pa yun, yung pumunta kami. Ay, parang wala na. Sige sir, ito na sa taas eh. Dito daw muna ang i-workout natin, mama. Hindi mo sa atin. Sir. Ako naman ang dahil dito kung magpapasok sa atin. Sir, parang maganda ka sa atin. Wala naman akong hawak na nambriya nito. Papicture pa natin sa ano. Pinabilang mo. O ikaw nakitin mo. Sila mismo, itong client ito, napaka-posisi. Yung coordinates niya. Yan, ang hirap ka-delete niya. So sila. Kaya sinasabi ko sa'yo, pupunta sila dito, kailangan pumunta. Pero kung pumunta sila dito, pipirma na lang. Pwede naman, pwede Pagawa ko naman. na lang sa video. Masabi ko na lang sa video. Magabi naman na ito. Hindi, kung pa magtopo na sila Johnny doon, sila Diego, ikutin na nila, mag-shot na sila ng... For hectares naman yun, sa 300 points per hectare, hindi 4 na araw lang to, baka wala. 10 months. Kasi yung mga kasi ako, post ko kung ang importante sir, ganito. Nakita ng kliyente na Pwede, Junior, pwede. lang na tayo. Nagpalit tayo ng loss. Oo, Diba, pagod na natin, ito na ginagawa namin. kasi nga natapos ko na yung processing ng ano, meron na tayong ortho-photo. Yung problema na lang talaga yung ano, yung control. Kasi, pagawa ko na sa opisina sir. Kasi, Sige, sige. Yun na muna. Sige, Junab. Pwede, Junab. Sige, tawag. Kaso hindi pa ang sistema kasi nila, hindi pa sila nakapag-reference doon nung pumunta ako. Floating pa rin naman yung mga station natin doon. Saan ba itatali natin yun? Hindi, yung nag-floating pa lang naman sila doon. Naglagay muna ng GCP. So yun muna. Hindi pa nakadugtong sa mga reference yun. Kasi ang iniisip kong pinakamalapit na reference doon, yung sa Lanao, yung MBM, yung MBM doon sa tabing dagat. Yun ang iniisip kong pinakamalapit. Hindi ko na rin matandaan yun. Kung saan banda sa... Kaya nga, kakabila nga doon, yun lang yung natandaan ko, yung mga pasikot-sikot doon sa mga squatter doon, hindi ko na natandaan.
Sa banda ron. Kakasal ba? Joseph, sana. Sige, Janelle. Tawagan ko lang sila. Ano sir? Kay Jim Bernard, bro. Meron na. Oo, meron na rin yun. Siguro okay. Sige, sige. Ay, sa requirement na Sige na. reason is, Ay, asenda na. St. Catherine, yung requirements kasi ng St. Catherine, na certain certificate, modern mesa form ng PRC. Actually, sir, Survey certificate and working. Kasi survey certificate, makasulat ka rin ng municipal facility. wala pa siya. Survey certificate, hindi mo mag-issue. Wow. At the same time, sir, habang siya pang service, any plan na sir, Grade sir, isa ka grade na mo. Inanda kang Agong Paris, Kitrig. Para tutok niya muna na rin ka. Offense na ba yun sir? ay hindi kayo sa Pwede siguro ka rin na kami magpako. Tapos inanda kang bakal kinarap. Bakal na ako. Inanda kang bakal sir, Paris. Inanda kang 1, 2, 3. So, bulot, kung harap, ng bakal. Tapos, inanda na kang kami. kaya ang sarap ng Okay na yan guys, sir. B, C, D, E, F. Kaya mo nangyari lumal na ito. Basta 1, 2, 3 po B, C, D, E, F. Yes, sir. Ginanta kang mangutul kong bakal, tapos dinan ko lang tape. At yun lang letter. Ang phone number. Sir, nakapag sa magkano ito? Sa ditang mga pag-issue din. Sir, okay tomorrow kaya sir. Itong pag-establish na. Tapos pati... Panapon sir, ha? Okay, sige sir. Yan mo. Tapos, pagkikita naman sir, ang project engineer ko. At pinagdaan pa rin. May inform yun na sir. Hindi kayo ka na sir. Sige. Okay. So sir, magkano kitang tayo sa services? Kasi talagang relocation survey, sisingit kami mga yan 12,000. Pero kapag yung relocation ka, hindi mag-additional tamo para kita ng grid. Yung grid sir siguro, usually singit kami additional 5. So 5 plus 7. So, final ito sa lang. Kung walang name, Asya na rin. nakalagay ba ito sir? Asya na rin, valid yan. Hindi, familiar kami yung sender, kakanta kami sa inyo. Exact location. Kaya. Kalog mo. Ay, hindi na sir. Itabit ko. Tapos hindi lang ito.
Project engineer. Tapos po, boy ako. Kasi sir, kung kaya, may kaya mo ito talagang great news. Sa pag-license, kung ating ang grid layout. Nandiyan dito kaya baka makaulit ko kaya. Sige sir. Masan tayo kaya sir, panggas. Gawin tayo 60. Ted, Okay. nakita mo bakal din? Bakal. So sa bakal, Pa-prepare mo acknowledgement receipt. Kaya, acknowledgement receipt. Para dito sa agenda ko yan. Ito ko na yan. Black 33. Kaya sir, ano mas kaya? Architect Rocky? Yes sir. Para receive ako na pag-acknowledgement. Pangalan. Ito sa rapid company ko. Okay. Construction. Kailangan may ibang uwan, sir? Okay. Dito mo nalabas na rin. Mentorship ko okay. Ito na lang. Sulat mo rito kayo. Ito. Ito ang pali mo na lang isulat. 16,000. Yung i-gate mo na lang ngayon. Sir, tapos number ng generator. Itong pag-text ko yes, sir. Sir, ilan pa ano niya para ito, gagawin niya. April ano na? April 2022. 2022. Tapos yung ID niya, yung nakukuha niya, hindi mo. Kasi yung case niya, yung secret, may ID siya. Kasi yung sa mga ID niya. Hindi po provide niya sa atin. Kasi ngayon inaasikaso ko pa lang. Sinabi ko kasi na, report ko na kasi sa kanya na nawala eh. So, if ipo-forward niya yung ID, may gusto din ba? Oo, so forward. April 2022. Last year. Sino, April 21. Hello? 2022. Hello? April 2020. Sir, hello po. Pagkalat ako pa ako, sir. Wow. Sige sir, sige sir. Anong survey, survey nga relocation? Relocation survey. Sana pa masyang gawin ito. Lakon may kaya kami isa o... Lakon ko na sir. Okay. Pin block na yun. Saan pakibat ang tiyan mo yun sir? Hello sir. Mga dapat dala-dala rin kain.
Yung mga kape dala-dala. Ano? Hindi. Send out. Ang lipat yung Session ano. Actually, kinain mo Isang yun. tingin. Pinili ko ka rin na iba. Sulapan yung katibayo kan. Pakliring niya pa. Wag ko. Maribel. Isa lang to. Saan ito? Kapit alam mo. Last Hindi ako may tukino. Black for Black 33 pesos. 77 agad daw, mabibisan mo. Yeah. Tuloy na. Chensu. Sa pakanagin mo. Chensu, sir. Chensu. Before 33 cost of taking it. Chensu. Ali. Joel. What? Ano po, may nakaso. May nagtatanong kaso. Engineer Joel kasi, nangyari yung genetic engineer naging Sengro, Pengo. Ngini, ila, ang kontrata kasi, more of the technical side, kailangan mo gagawa in plano for subject for approval. Sir, kasi yung approval process kasi talaga sa kaya once yung biglaan dahil lalo na kanilang title. Kaya sir, higit kami pa ay, May, sir. Higit kami ba May? Last month. Guys, Engineer Joel, yung mag-sign na pumagpapag plan. Can you put that sir? Actually, sir, makipag-gagawin kasi kayo, kasi mga hindi status na Ito ba yung format dito? itatama kasi Inform ko niya mo na kumain ba rin iya dito kasi abiyagat ka. Sinabi ako dito. respect mo rin kasi kaya Sure. pero yun Pwede na yung pero siyempre bilang engineer mo naman yan naman agad-agad design nila natural yung mga iwasan baka magkaya naman due diligence yan naman sa first part checking nga naman kasi lalo binibigyan ako naman sir kasi sabi niya tingnan dito kami sa lecture pero wala pa namang marami sir wala pa namang guys sir this week inisip ko mamasyal na mo pa rin para sabi kay personal kasi totoo ka yan kita may personal number na si sir pero kaya ako contact nasabi ka kamunta ng kaya ng cellphone mo kaya dapat talaga magsadya ko kami para isabi na rin sa cellphone wow kaya rin yan organization yan yung compact Judetic Want another slab? Yeah. No, this slab like looks like a real slab. If I'm gonna know who you are, you need to get in line with your slab. 3, 2,
yung bata ay mamili nun eh. Ay, hindi naman siguro tayo sa mas mag-drive ka na kasi kahit ka na late 40s. Chula, abroad rin na. Okay na ba? Okay, okay. Sir, okay na ba? Tapos sir, hawak na sir. Ano yung auto rin? Halina. Ang magawa. Thank you sir. Sir, sorry. May sorry. Ito yung sa mensahe. May dialag ng kabilis namin kasi cancer ng seryoso. Aking pala makanta. Iya pwedeng, like for example, breast cancer, pinakoding ang breast para sa iya mag-grabe. Aggressive type yung nung alin naman po siya eh, bakit naman naman kung ay sir, palagyan mo siya, hindi pamangan niya sir. Palagyan mo tayo sir, alam bawal-bawal niya sir. Mas laman niya, dire-diretso. Makapag-enjoy ko. Marami naman. Bye-bye. President. Oh sir.
sir, mga Webis siguro, masyad ko pa. Sir, sakto niya ang para at least sabi ko may idea kung ano na yung status na nito. Sige, sir. Ako, sige. Kasi pinapatanong niya si Rhea, pinapadrap niya nila. Kung ito ba yung address ilalagay o yung address dito, ano yung address niya? Ito yung sa Global City. Ito yung ilalagay ko sa... Yung pinapaskas natin sa lupa yan sa Alpier. Oo. Bagong subdivision, wala pang bahay. Hindi pa niya pwede niya bigyan. Oo, hindi yung bayang address ito sa hindi nasa tayo. April ano to? Ako na parang April 30, gano'n naman to. 21, April 31. 2022. Oh, sige, sorry. So ito na lang ilagay ko. Papadrap, papacheck it yan bukas. Papafinalize. Yan natin yan. Kamusta? Until magsilbi kang makanito. Expect na. Expected na, kaya na. Ano may tugma-tugma rin tayo kasi makapagano din nung particular doon itong area, kaya yung ako din ako. So, Sabi ko, nasa pare, sabi ko nung pa nung mamaliguan ito, di ba? Yan mga tabi ito, ito din naman terrestrial. Ba't nung naman maklearing ito, hindi na naman kasulatan ng pasit. yun yung pag-clearing equipment nila. Alin naman matakata rin. Wala yung ito may balo pa rin. Pero yung kailangan natin ng televisions. Invest ng ground elevation. Pero umako pa niya. Balikan tayo. Alam processing yan. Kaya mo. Ito mo ako po naman.
Kanto. Kasi nung dito tayo pa, kung makagulula. Kasi kasula ko, yung one day, 8. Sinabi ko naman ng tayo na 8. Para makapagin mo yan. Ngayon, kailangan na yun. Kung kailangan na yung auto-auto, ang basa mo kang dito. Kasi tayo pwede. Kasi tayong... Mas murugay ka, dapat itong kabala na itong Kasi tayong kita. Tapos, kailangan mag-back. Parang niya mo sa benta. pati nga mo ang basta ako kayo hindi ako yung mamroblema ko niya basta ako kayo kasi yung bad na ako gatang pwede content pa siguro ito ito parang may itong for 20 plans itong MBR ka rin ini paturo na obligado ako mag-practice paturo na yung Ricardo Balik ang posisyon na karetang tayo. Dapat ako may pinakain na tatanda. Pwesto na karetang squatter kasi. O pantulan niya pa kanya. Malilenda ka. Napapin niya naman lugar yan. Ito po rin. Nalala ko mga reta. Salo ko mga nakapagla. So, Clothing yung hindi mag-relo yan kanya, mag-relo lang pa kanya. alin naman irelo, kung makitang balang Pinoy top 10 ng mga decoratong pwesto na nitang kaya, kung ba't pinadjust yan, katang area ng burrito. Yan din ang technical description kanya ni Kyle. Yan yung lobby doon. Pero hindi na mix-it ka rin. Hindi yan yung PLC na yan. Ay, neta PRII. Filter Resin something. May kaya. Bilang makasublease. Eh, kaya makingay dito na, bilang makasublease yung Samat LNG care sa PRII na makasublease siya ng kaya hindi sila yung tayo nakalaga. Alam-alam lang kayo kasabi. Ilo rin may kiklaro ka. Ito kasi po na. Masalasan ko yan. Sa balik na lang daw bukas. Nakatili ang ginagawa na sa paparin ko ito. Salamat. Kung babalik ka nito, baka may tulad mo siya. So, unexpected clear na eh. So, yung pagkong topo, yakin ka eh. Nung nangyayari din biotech accurate, nangyayari din kung terrestrial. Kailangan. Ay, kailangan. Pero kung terrestrial kasi, part na yung talaga itong sakto eh. At unless talaga masinsin ka pa tayo. Bilang sa ating pagitan sa bilang buwan nito. Ay, requirement na. Sabi ko din, malinis din. Ito yung sabi din. Hindi the best way talaga. Naman, Malinis din. sabi ko kasi lang din yan. 1 meter. Tapos bigyan mo si ka naman eh. Tapos resin niya pa yung takasipin mo. Huwag mo mabilis ka. Kasi Kahit lang naparuminguan niya ka rin. kasi lilinisan daw para mo gatang fire break. Pero kailan maglilinis ka nung pixel yung pala eh. Maglilinis ka mo fire break mo pero totally ibilip eh. Lugar bata yung bakala rin. Matinggas tayo. Masukal yan. Masukal ito. Actually sir, agyo yung terrestrial. Matamad lang rin yung bata na mo rin. Kasi kugon mo eh. Eh naman totaling yung kugon na kanyang mugatas. Oo, pwede yan. Ano yung problema mo? Pag makanita, syempre, susunod ka mong pinka rin kugon mo. Hindi yan, pwede yan. Ang
Pag yan, yawaran ka lang kay. Yawaran ka lang rotator ka hindi, alala nga ba? Mas mas hindi nila kaya ko na lang. Ganyan. Itang kaya, itang terrestrial may palagi tayo na. Hindi ka naman. Kaso kung matapad lang, Naubig ako ng basta movie ng tala na bahala na ako na parang grabe. Wabi sa Mr. Pogi, tada. number 2. Ano yung number 1? Ang bago yung may number 1. Wow, pati yun. Ba't sir, bang kami Dennis, pang wasto. Ay, kung di pa program kung construction office ka rin. Oo. Magpa-relocate ka sa Magalang. Or, alahin yung titulo pero wala na sa akin. Magalang. Oo. Ganyan naman ang magala. Sabi ko, 25, relo. So yan, Nang isa. 200. Okay na eh. Basta yun, di ba? Basta tabi pa lang kung ano na talaga. Kung sinabi mo naman kayo, mga hindi sabi ko may pausan mo dyan o tatagan. Sabi mo yan. At, kasi pinroject eh. Pero ko yung company get na. Kaya tutod eh. Ay, hinala ko mo ay na type point o timeline niya. LRC yan. PSD. Hindi naman 5 039. Oo, makapal yan. Yung working na kasi, bala mo, sure nung itang dalan ba talagang dalan kita. Yan mo rin mo rin ma-relocate. Kasi pati niya may ganung post, di ba yung kung yan naman talaga dalan na kung hindi ko rin yung solve kung problema yan. Research siya pa. Saan tayo na sa? Ay, buri may mga kakit. Ano? Itong... Wala pa? Wala po, pati itong... Ay, tanglawag. Sige. Ay, kinload na yung tete. Tali na nga. Ay, hindi bisa. Jake? Kinuha yata yung chikito? Siguro sa... Alam mo yung lakong gen? Nag-filter na naman. Oo, tingin lang. Ano yung pa? Ano yung pinroject ng tetet sir? Kaya niya. Diyan itang projection ko balem, kaya niya naman. Na supposed to be, kaya niya yung right side, ay left side ng dalan kung pupunta ka kayo. Dapat kaya niya yung portion niya. Lapas turo. Good. Bulot na namin nga riot na. Na... Wala mo, tingnan lalapit yung engineer. Dito dati yan eh. Papasukan engineer na yan, di ba? Yata. Balam kayo niya yung portion kaya niya yata. Yan. Kaya niya yata. Ngayong ito bin, nulawan may karang data tamo, lalo sa karang kayo. Yung patak na ng BBM kaya niya. Ay MBM, MBM 24. Yung 23 kaya niya tete kaya niya. Atin yung tete kasi kaya niya.
Lang kay niya. Tapos 24 magbabayo mo kanya, tapos itong tutukit yun na supposed to be ready yung boundary na yung ilog. So, most probably, maliit ang coordinates Yung na. baboy dapat. Dapat kayo yung babo. Nalalawin mo yung tetet nandin. Wow. Yung size na blam, tutudya ka rin yung lapad na yun. At suyakan yung kare. Mali ako ko MBM na eh. Wah, malang mga nito. Nabanggit ko niya rin kayo na... Ali, yung data mo, no, ka rin niya may libatan. Karang records na po pa kayong site. Yung mismong G survey. Na ano niya talagang either itong northing na nagkaya. Northing ka siguro. Hindi, medyo Northing siguro yan. ito sir. Kasi mukit eh. Mukiyat yan, nung mukiyat yan, patak yan, sakto yan. Kaya kasi mamaril dati yan. Okay, but yun naman, in-import ko na yun yung subukan kaya mong ikaya. Banta matrim la rin yung gilid-gilid na masura. Kasi Bagay, alam naman kumang topo na yung basis na yung tanaman eh. utapin sa kanya. So, sabihan mo na kang kaya na kaya yan. Ortho-photo na mo kung Then shot the ring ka ito, and then paglagay itong... uway naman makanta ka sukal eh. Ay mga kanita. Kuning makapal mo itong kugon talaga. Lalagay mo. Makapal ni. Hindi mo kayo yan. Kuning ala talagang makaltong... Pero kung 1 meter, magkasakit na. Kung hindi ito. Yan na naman gan eh. Ilata naman gan. Mga regulata naman gan. Manggala rin eh. Halos mangga... O yung mulo man tomba rin mangga. mangga ang popang ng Oscar. Kasoy. Santol. Di takla naman dyan sir. Aywas mo naman yan. Makapag-shot na kamanggat ang palibot na mas okay nito kaysa kitang pag dinilit tala kasi rin ganagan ng kulay green Kenny, mitaga na mo, inindala na yun. O pa pwede kay dagat. Ito na yung pipag-interpolate ta. O at least ito nung mag-interpolate ka tayo, mong padurot ng agiutang shot. Mas makatotohanan yan man ta kaysa kitang pag dinilit ko man din points sa rin eh, na ano na larang mitagan. Hindi ako nilinisan gamban ta nilakoy la rin ng may nagsukat pa may sabol ng mga dumpeds. Oh! Ginano kayo? Tubalo ka. Huwag sapatos yan mo. Ilan na yung balong tansya ng preno na. At wala nakikilap pa mong pianos eh. Yung ba't yung sakyan na regalo makauna lo ng padungdong na. Mamreno lo para liko. Lungog kayong PRI ay. Ako pati ako mamreno. Ano po ito nga nipis na preno? Aya, yung tansya na kitang sapatos. Aliwaya. Aliwanay sa latita sapatos na siyempre bayo lang na sapatos na. Sanay makachinelas. Wow, sanay makachinelas. Dapat pala magchinelas na gusto man. Ay, wala na kayo mamilog nung magsapatos. Ay, di kababa na kasi sa kaya magsapatos. Ay, kuldas ka pa sa akin bago kami log. Kitang gate. Kasi magmaka pang... Ako, kaya, resta pa mo ko rin. Sa bala nila pa Ricardo nun eh. Wah, karog ko, ay. Wila ko yung preno, ano. Ay, Sila ko yung preno. ay, wila ko preno. May kamali yata siya na isip na pipress na niya. Kitang salat na kanya. Pero pa-check niya pa mo rin. Puta, itangkay na, hydroback na. Pata din yung... Kasi mga ganyan yan eh, yung hydroback, tumatay yung singo. Katapak mo, tingnan preno, tapos mag-release siya kanito ito. Mawala yung bigla. Ibomba mo na naman sa kaya mo preno. Mm. Ang tayo milyar yung pick up dati eh. Kaya automatic itong mga yan, palit na eh. Palit na yung agad-agad. Oo, obligado ito sa Para kasi. check niya.
kako importante kako yung preno eh. E bali nga mamandala sa akin, baka kakapamreno ka sayang. Kaya pa mo yun, delikado yung preno. Paano mo yung bubombang ka niyan para ay, delikado yun, pa-check. Pa-check na pa muna, namang kaya. Grabe naman. Yan naman kasi, maragula kahit ang sanayang, kumbaga sa salat ni pedal. Yung mga tang may karugang uring kayo eh. Tinimid ko na yung kaya, makatimid na ako. Kalwat kong mag-recover kaya itong makanita. Ba't ito pin, nalalapang kaya kayo eh. Kumbaga may gluwal na pa mong station kayo mo, kung gluwal bakit Actually, highway ka. Oo, Kaya may libatan eh. Yung kilob na yun eh. Tipo pimandi doon. Ano ko na ito ng MBM mga mo? Tiniyam, mga 400, 500 meters yan. Tiniyam. No. Ano yung akalimutan ko din nung tang exact na mo rin kahit pwesto eh. Uling malambat na ito. Kaya na ito eh. Oo. 20 o ano. Mga may agilapang ken. Nakadakal kami si Luran. Ini nga tatandaan ako yung tete ngayon. Linipat kayo ngayon. Pero ako nabalo nung nuwarin niya si Luran kayo most probably kayo niya. Nano ya? MBM, BBM? MBL. Hindi ko MBM eh. O ala. Tingnan mong coordinates ng MBM na yan. Wow, ano yung ano ko pin, ako na balong panalukyan kayo ni kanita. Squatter lang din kayo ni. Yung masakit gawa din yung posting tang kain na itong MBM ito. Bueno mo, kayo ni kami mo. Malapit na mo. Yan ano kakong kulit. Balo ang karelo. So, gusto kong mawiling guy. Yung aksidente king submarine. Ay, kain naman ta sir. May muting naman itong kainan nito. Ako inala ko na may itong yan namang kain ito. Mag-walk itong kainan nito. Mag? CEO na yun. Alam mo, walk shit yan naman ito eh. Karaning kahit BLM, karaning alam mo, kantaya naman. Isipan mo ito submarine na nga ito, alaya mang kaya, alaya mang certification ng nanong kinuha ng nanong agency. Masyado yung anong kaya. Ahead of kaya. Kita ka nung innovation at yung rin, ala pa ka nung mag-monitor ng mga kanta classic. Si Bessel. Excuse lang na kanina. Unang timo ito, kaya Bea Karameta, di ba? Yung masaka, Hindi ka na mamayag $250,000. yung masakit na pa nito, kumbaga, bala mo, at ilalala na, yung Navy, baluda ng metal, kita pa mong Sunday yung ma-report yun, na may lost Skyla, communication lang. Ito tambing kinay. Mamagasa na pamurin eh. Oo. Pero din Navy, baluda na alaga. Nakinig ka talaga. Oo. Kanya, ano na lang proof. Pero ito sinabi. Masakit ka rin ang ipatabing ka eh. Siyempre, mag-aanak. At saka, ilang mga kwaltala rin yung kaya, di ba? Yung milyonaryo, bilyonaryo eh. Mga kwaltala lang talaga eh. Pwedeng, kung ikaw milyonaryo nga mo, paramdaman mo yung kaya eh. Yung bilyon na halagang ticket, parang mga yan. O, milyonaryo ka mo. Puti na mo kinuha itong kang James Cameron. Mas masanding ito. Ano kung James Cameron? Itong kaya na, itong submarine yan. Yung... At least ito tried and tested nito. Ano eh, ba kaya mo ita? At yung bang tao mismo king kilog na nita? Pati niya.
Ano yung malati ang malati? Ay nakalupa nito na balik sa maskop keng kilog. Uling dakalya peglagay talagang sigurado yung makapanik pa si Bayo. O tumita, indeglada, bakang tayo mo itong vessel da. Ang sabi na atin lang fail-safe 5 system. Kung naman yung mag-fail ka rin, mukit ka eh. O na yung instructional integrity na yung meka eh. Ano naman kalupanin kang James Cameron talagang magkain makanita. Wala mo... Siguro overtime, ulit malabat na rin ito eh. Higit na yung mag 5 years na rin kasi. Pre, dyan na ano pang sabi stress. mo. Hindi niya rin kaya effect ibang... May itong maling nangawasan ng titanium screw. Kung may kapa gustong kaya. Ito... Tag-torque na. O edi may itong niya pa ito. Tsaka kaya, makan tayo. Yung lungog ka gilog, sarade, kay ba't i-bolt de. I-bolt de. Makan tayo. I-bolt de. Kaya, so nung sakali mang mag-survive ka, Ito talaga mo involve. ka pa milwal. Yan na, kaya sarili mong effort. Oo, ali. Ano, kaya burrito sa sistema ng head ka. Oo, kulong ka talaga ng kilo. Makakaya ito. Malabo ito. Talagang nung pa-data, nung pa-certified na talaga ito, bagsakin talaga. Ito ba ang makanta? Tapos alam mo rin palang kaya. Wala ko sa tinyang tali na pwede kang agutan. Kaya makateta talagang kaya. Yung ano mag-work eh. Kaya naman talagang makateta kalupa na nung ating mo itong ating kang kabling maka... Mga lang talaga sa akin. Hindi mo plus. Kaya ako kung bayaran ba yun. Kaya sa akin na wala ako talaga muntakin ka makanya, wala nga kagasang tao eh. Oo, kaya ako eh. Safety first. Nung kaya ka munta, wala ka risk. Sobra-sobra kasing pera. Eh, di ba ano ko rin gastos ng billion doon? Ano adventuring tanto lang doon? Also dahil Dennis na sa Kaya mo po wala pa tingin na. Plano. Hello, Pat. Wah, ini kita gubernas bata kasado nga sa Kolkata ang balang pareho eh. Oh. No sir, gano'n. Sa rin, kaya katamo kasi yung relocation survey. Yung package tamo kasi, suktan tayo, gawa tayong plano. Yung rate tamo sir, 25 eh. Yung pa-subdivide na ito sir, Wah. In relocation survey kasi, yung obrang gawat tamo kasi na yan sa relocation survey. Kung relocation survey kasi yung gawat tamo, tutunan yun, kailangan dumalan king approval. So, although kailangan, natin kang certification na may sukat niya by license GE. So, ito sir, i-sign and seal tala rin. Provide tala rin.
Kita sir, 25 yun. Pero sabihin tayo sir, kung may nakamangailangan resibo, di bawasan tayo kung bagay. Wow. Baling gabungan yan, sir, Seli mo na ba? O Sir Juan ba? O Gerard? Aking Webes. Ngayon, sir, itamami sali, identify na yung gabon kung ano ka rin yan. O tuloy-tuloy mo, bantaya mo din, yung mga yan. So, yung guys, sir, yung malapit na tinibang access at tinibang dalan, papunta kayo kanotin. O sige. O sir, siguro less tayo sir, mga less tayo pang hanggang 10% sir. Kung alam ng resibo. So less 2.5. Ini sir kasi, once kasi linggo ka kanyan, tutunan niya sir, mag-research kayo pa. Medyo itamobra kasi pa mag-research, balo mo naman magtatapa government agencies. Kaya rin ganita, involved niya pa. Siguro sir, mga preparation may 3 to 5 days siguro yun sir. Hindi kayo sir, Ali, isalwan mo yan kasi kaya Webes. Okay, by ano day pa mo, ano day Merkulis na? Yata, sir. Subukan mo yung ipa-research agad sir. Subukan mo yung ipa-research agad. Kasi from our research, ma-identify ta naman yung itang position na nito po. More or less sir through itang position through Google pa mo. Kung akit mo naman na tutudya kitang talagang sasabihan na nito mami sir thanks sir. Mo naman yata bayaran in full paglakong ka pa mo rin kaya sir na bayaran mo rin po. Diyan kayo pa makatransfer kayo, bayaran mo rin po. Sige. Wah, yun ang manaliwanag. Sige. I-equa pa nga ako sir na Webis. Kasi medyo alanganin na kami kaya mag-holiday pa mo Merkulis. Pero within this week sir, makakapag-kahit makakapag-schedule tayo. Posible mag-schedule kami, Webis o Biyernes, mga na. Pero by that time kasi may kapamahit tayo. Sige. Ano problema? Sige, sir. Kung mayroong zombie, sabi mo, hindi itang Full view. balansi. Wow, kumbaga, makakaya, masan, wagay sir. Fast break lang naman yan Sabi niya, kakwento meron ka na ako. Kaya hindi na kami umamaril dati. Kaya wala. kaya pala kumaka ng property kaya sir. Maka simple subdivision.
Inspection niya. Ah, ito ba? Sige sir, baka makasabi rin kami ito. Patunan niyo. Okay sir, okay sir. Thank you. Thank you. Lulto? Elizabeth Sopla. Maliwala rin to. Tatarlak. Residence. Ayaw makalimutan. Formally subdivided yung Simple subdivision. talaga itong Pero ano ko rin yung bandita? hinala ko uling Amanwana. Wala yata. Yung Amanwana, ini kasindala na ini, sementado ini. Bayo ko datang kitang ali sementado, kanyang right. Ay, left. Uling farm to market road eh. Kanyang left, Tingnan kami dala. Sa malamang niya ko hinala ako po tayo ng dala na eh. Yung balo ko sa sementado, ang daya ko yun. Sama kasabdivide na dala. Pwede lang naman din. Malawat na atin din yung maligatin itong kaya. Kainin niya bigay, I think yun. Kanya bigay yung shape mo. Hindi ganda na. Hmm. Saka para bigla kang siguro. Ay, lila kayo sa kaya rin. Gustong higit may itong kaya siguro. Putang agad. Yan tayo itong small title. Pero balo ko lang may kita original lahat ng ano itong original lahat na wala yung makalagay yung original lahat na lot 3 OLT. Diba may subdivide dyan into ABCD. Sir! Hello po. Wa. Oo, di na kitang bola nga isang naman ako kaya kang 75 square meter. Kasi itang ilay na kining, iya ka ni sinalikang Siriaco Reyes. Pisali na ka ng Siriaco Reyes. Alleged Nathan Wa. Anyang lawin kitang in the title number, ini yapin ni sir, nga tsuketang didog sila, ilulunto liway Siriaco. Paso niya pilili. Waso. Paso niya pilili. So, burin sabihan, fictitious siya. Ale? Pero dapat ang Siriaco yan. O dapat Siriaco yan. Baka naman yung Siriaco papunta kang kang Tuason. Tuason papunta ka Ah, yes, sir. Kasi masala, yung binili ng Didobsil, pinig ng Didobsil, Siriaco Reyes, yan mismo may misalikang Elena Kimi. Nino na man na kimingin. Apinta, may dispat siguro ka rin pisali na naman kang Roque, i-Roque naman pisali na kang kenig kang kanlapan. So ngayon, tagal ka mo kayo, pa ito ng minong na ka rin niya makasaking PSD ganyan. At least tayo ay Yang gaya nga, yung title na yun. Baka naman mali yung mulagyo, pero itang technical description na tubod na yung ka rin. Kaya? Yes sir Kasi yung binerify kayo mismo, di dapat sana nung talagang yun yung original ini, dapat makalagyo yung tambing ni Siriaco, wala? To follow niya itang nung pisalina naman talaga. Pero ikikita ang title na niya. Ikit na nitang nag-survey sir yung LRA. Sir, ano pa ako amine, Siriaco Reyes, saluaya yung may bandi, tuason niya. Pero porak niya rin. Porak yan sir. Diba sir? Ano siya na? Nag-lista ko rin yan siya. ECQ number 21582.
Ini sir, ako na kaya itang bulis mo. Itang kangan niya sir, mga naninggawan. Pero, Mayari mo na yun. hindi sir. Dadami na sa Manila sir, mga naninggawan, tanong naming advice mo sa kanya. Kailangan iya kasi ma-approve ito eh. Manila. Kamusta? Yari na ka? Wala nang pila ng sinobra? So, yan. Pinutot mo na lang tangking bilet. O, karagol na. Ali, pero itong buo may kabit yan. Pero may biglang paano pinuwi naman. Ninilayan na yun sa Mga naninggawan. Lalaki may. Actually, sir, gusto mong magpa-approve kasing plano, no? Yung talagang kaya ka rin. Yung talagang mag-submit plano. Hindi kami. Kami yung engineer. Ngayon eh, kung ano kasi, ako sir, nagparod na akong plano hindi na. Kaya pinayakikita ng kaya eh. May question ka. Baga, dala-dala kasi pala na yung dapat ka, niluban na yung approved plan. Ngayon eh, wala mo ka dyan. Magkaitan mo, panibago ng plano. Mamaya na ako na naman ng SOP ganun kayo dahil dati. Sabi mo na, sabi mo. Hello? Yes ma'am, yes ma'am. Yes ma'am, ako. Sige ma'am. Saan ba ang location nito, di ba? Naku, nakaikot yung loob nila. Nakaikot. Ganito kasi may ginawa kaming plano dyan, no? Kinorek namin, tapos para lang mag-proceed yung permits, pinakita namin na on process yung pagpo-correct kasi matagal yung process niya eh. Okay. Sa totoo lang, no, medyo komplikado kasi yung nangyari ko. Dahil umikot siya ng 90 degrees yata. As of now, ano pa rin, kasalukuyan pa rin namin siyang inaasikaso. Napagod dito yung permit. Ayun ma'am, sige, ipag-usapan natin. Oo, yan yung particular na, ano lang, pag may time ka ma'am, pasyal ka dito sa office, dito lang kami sa nila sa Timbol. Sige. Malapit kami PhilHealth. St. Jude. Bali, nasa Timbol dito sa may stoplight. Yung PhilHealth kasi katapat yan is Jollibee. Katanay namin yung Jollibee. So, after Jollibee, pangalan kami dito. AP building. Dolores, nasa Tim Boulevard. Banket. Pamilyar ka ba sa banket? Events place. St. Jude, yung kanto ng St. Jude. O yun, malapit kami naman.
send ko sa'yo. Okay? Hello? Kahit ka lang, kahit ka lang. Medyo anong to, matrabaho siya. Hindi, ang gagawin natin yan, gagawa tayong plano na correct, tapos gagawa tayo ng plano natin na ipapa-approve sa DNR, subject for approval pa lang kasi, at saka yung receiving copy nila. Enough na kasi yung building permit para i-honor nila na, okay. Pag-usapan natin dito, ma'am. Tignan ko muna yung lobby. Okay? Sige. So, in next step na mo kanyan, sir, kung nanuman rin gawa may effort yung DNR, makanta mo rin gawa ninyo this time, dala namin yung Quezon City. Wala rin. Quezon City na kasi yan. So, mga nangyayon. Hindi kaya niya. Yan, mga record na kanyan. Pag niya. At ikaw yung makapag-base nyo na yan. Maglagay. Kaiser na. Ganun-ganun naman Kaiser. Transaction. Ano nangyata mo? Yan naman SOT. Pero itang si Benitez na for the 2 months. Wala akong bagong may nakapagpaluwal within 1 month. Kaya kasi mami, minsan, bitak mo nga berya. Pending din eh. Kaya nga lang, may resume mga 6 months pa rin eh. Mga magkano yung Hindi kami sir, pag naman yan, nakamiman namin sobra-sobra. So, yung may ating sibring masa nila eh. Pero yung 5,000 niya, kami bilisan. Kaya sir, ano ba na? Kasi level by level na eh. Pero nang mag-obra kasi pera matas yan na yung magpakilangan rin eh. Hindi yan, final approval niya mo. And next in line, yapin yung charge king operation. Ito yung kasama kasi yun. Kumbaga, yung ating direct contact communication, kaya yung mag-obra ng lala. Pero uling panitan sa sabihan, panitan sa sabihan, ating kasing first in, first out policy engineer. So, gusto kasi may tumuha rin na yung magreklamo, ma-technical kami, mag-validate kami. Kaya mga tala sasabi na ang gawa tayong paralan, pero ali to the point na i-overtake talangan rin dahil hindi mo nakita. Siguro na tama mo na alam delay, kaya pa. Pag-prentan lang ma-delay ka rele, mag-overtake yung pusa ka nito. Pero itang talagang sadyang tayong i-overtake. Ano ba ito katalan mo siya? sa research ay pati buli na yung bilitan dito para dagdag na ang problema sa buli na sila kung bayaran niya. Buri na yung mga pitnang. Yung Kenny, hindi na ako minsan nakakuha kayo less than 2 months eh. Kaya talaga, uling Kenny kasi, tutunan eh. Bawat department yun na tatagal, geodetic eh. So, kakilala talaga. So, yung papel, may lipat na yung neto, pwede kayong pakasabit diretso. Yung Kenny kasi, nagsuya kita ang posisyon na pala mo, yapin yung head o supervisor ko. Pero hindi ko naman ang papantay mo ang bayo. Hindi ko naman pwedeng every ulitan kayo. Diba?
bihira kami magpadalang reklamo ng LRA, not unless natimahan ng case. Atin lang January sa sir. ang nakatuwid ang hansen, ang nakatuwid ang first aid. Tuloy naman ang parehang procedures. So may nilayan talaga yun. Oo. Kanita naman mga kalusot. Kanita nga liwa yung sorbet chip, pwede yan. Pero ngayon kasi, i-implementa ng bahay sorbet chip. By the book yung masyado. Kung namin makasort yung libro, talagang Mateya ng mga ay, Diyos ko. nung according by the book kaya ang magyari sa vision pati na. Timoy ka, kaya PNP namin, kaya kami sir. Yung warning shot, bawal dyan. Bawal na eh. According by the book ito. Oo. O mga tokyang din book, nung wala namang ebidensya. Pag walang ebidensya, ay walang reklamo, walang kaso. Kung criminal pala to, sasabihin ko pa, barilin mo. Hindi pwede yun. Teka, warning shot ako. Babarilin mo muna kita, bago ako mag-warning shot. Wala naman pwede mag-distinguish ng dalawang putok na yun eh. Sige nga, alam mo ba na, kung sabihin ko sa yung, teka, dahan-dahan ka, kaya nga warning shot eh. Nag-warning shot muna ako bago ko binaril. Pag ko naman binaril ko muna, tsaka ako nag-warning shot. Diba? Ganun yung ibig ko sabihin. Alam ng practicality rito. Yes. That is hard to prove in the court. Very hard to prove in the court. Kaya sabi ko, hanggang kaya kahit ang abogado ng course kayo according by law. Hindi mo kayo mag-comment ng tulpo na ilibayan, maraming yung kukontra ni tulpo. Kaya wala yung balo kay batas. Balo mo, attorney, ako may comment ko kayo. Yung kaya kakasni balo mo, niya buring batas ng tulpo. Itulpo, shortcut minsan dapat ating tindam na mag-file ng reklamo kaya kayong abogado. Kaya niya lang ang papay reklamo, alam ang filing kireni. Anya yun eh, anya mga niya kami yung mga tulpo ako kasi ang buburi. Dahil namali, isang justice system naman mo, babayaran na kaya, mababating. Panakitan na yan. Yamin da. Yung practicality reason. Kaya sabi ko, alam mo rin kasi Way na pala po tayo agad-agad ang first game. Tumala na din ko. First game yan. Tumala. Sabi ng mga abogado. Alam mo rin Way para kasi naman kailangan ipakancel ito eh. Even a letter, sabi na rin natin natin. Even a letter, kahit ang may submit adverse claim, letter na NMAT oppose, kahit ang gagawatan sa subdivision is enough. Hindi ko. So talagang medyo masakit na masabi. So ito yung requirements natin, sinira pala ko any letter or certificate na NMAT oppose kayo yung gagawatan sa subdivision. So in the absence na nitang makantang kahit mo, requirement, wala na kalawang choice kung tatama yung tawag. Pero nangyari rin siya. Ako na po yung pag-asa tamo ng approval tayo ng kasi talagang minimum care. Kasi mag-expect kayo gata-gata approval tayo pero ito na naman. Pero sakto 2 months. Sabi, itagin siya na basta alaya maging aberya. Napilitan ng mga dire-diretso. Guys, ang budget namin yung dito. Kung di lati-lati mo kasi ilan ang gawang para lang kami. Sir, may ko ako kaya naman ng pagtitulo ng i-claim na nito. Urinig natin. At suya pa yung i-claim na din. Sige sir, laban tayo. Yung niya, halong ita? Ay, kaliwa. Yan. Yung borbonan. Alang tawag yan eh? Harry. Chris, nakita mo na yung maniaki? Gamitan mo yung gaya, gamitan mo yung pick-up. Alam ka nang mandakit kayo?
Dala may kayo, disco na kayo. May pagkakata masyado. Ay, ma'am. Sakit ako po ata bunto. Bakit sir? O, adi makasumpong ko ata kayo. Migraine. Ano po ba naman? Ay, dito sir. Kasi pag gawin dito ang manual, kasi kaya kami sa iyapin niyang 3 4 ng suit. Yung iyapin ang mag-birth yung gawin na mag-birth ang kitin mo. Pero ako, parang malayo rin. Yan yan sir. Nawari ako. Ano yan? Siyempre nga rin. Kaya yung meming dahil. Kaya katama yung Philippine, di ba? Yes. Ay, kaya ko lang mo. Kasi hindi. Wala. Nung sana natin yung deed donation naman nung wala. Maka-indicate siya. Ating tangaman. Wala. Isa ng concept ng katiwala ng Pilipinas. Wala akong donation. Yan makapagpatunayan ako. Kasi kaya binasi eh. Kaya niya kinano, sir. Alam ko, nababasa kaya natin na deeds of donation maka-annotate. Di sana ina-annotate na natin yung deeds of donation kung size o. Year 27 po. Niya pinisina niya. Nasa mga deeds of siya. Wala naman, hindi. Hindi niya dapat magagahalan eh. Kasi yan, kasala. The donor, no? Is registered and full owner of a certain parcel of land covered by ECT number 316441. Yan. Kaya niya ginawa ito. Yan, eh. Wala mo sir, itang din may IP. Kinagala ng tao. 112,000 yun. 112. 112,000. Pero pa rin. 2 years. 112. But, yung mag-exist ang manuan ng deeds of donation. Wala isa pa siya mag-donate, yung iba't yung maka-annotate na tambikin niya. Alimunan siya. Part of Ken. Yung kaya kasi, gusto natin ka na-execute deed of donation na kung part na rin ka po na yun. Pwede kasing manotar, dapat gusto may notary later, dapat limunan mo na rin ito. Kaukulan na dapat mo limunan. First, BIR. Hindi pa mo rin donor's tax. Yung may alam ko pa mo rin. Yung donors. Ang donor's tax, once na may process yun, magpalwal yung document yung BIR, sa kanya kanita, entry, inlagyo mo as owner, entitled me. Iya, posibleng kaya lang na execution ng deed of donation, baka pepre niya mo, may tutod niya mo yung papeles. Hindi, tsaka para kayo sasabihan Ken na may bating hindi tulo. Wow. May execute lang panibayong packet. Pero, At that time na sasabihan. pero kung ako karela, dapat may pa-adverse claim kaya kaya katamo. Kaya na dapat may pa-adverse claim. Kaya gabunay, ni ali kaya kaya katamo. Kasi tatagalan na, NNB. Yung title na yung tatagalan na, Yakin,
land grabber eh. Ito yung agaw lupa. Yung agaw lupa to. Pero ako naman umpisa pa mo ng kaso, bago mo na ma-technical na yan eh. Ano matagalan ng gano'n na aliwan naman yung... Alaya mo nga sabi. Kasi yan mismo, self-confess na. Kung nung dalami yan yung korte yan, masambot ko, huling alaya ka ng tatal na. Sinabi niya ka, Bago na yan. balo na. So talaga sa Sariana. Mamering issue yun. Mantunan lang. Yan. Kahit ang permission na ito, makompensate. Dapat makompensate. Yung sabihan mo nga tawag namin. Kasi nung ating niya, dapat ating niya ng record ka na ganun time, paglabi na, imbes na ating kamaliwang kain. Kasi may tayo na eh. May gawa na nga pating title niya eh. May subdivide na ito po eh. Ayan, may cancel day eh. Dapat, itanapat na title eh. Yakin dapat yung papa-first game na. Aliwain niya eh. Kasi ano man ba pareho ng numbers. Huling bang ikayong mag-claim kaya hindi po na ngayon eh. Ikaw yung permission na lang. Yabi kainin kasi. Kunin ba mo serya ko, in kayang kultang. Ipag masaresi hanggang mamayad na ka kung baldugan kaya sakit ang kay. Kunin natin na kayang dagawa na ka na magyari. Natural magdobli ko kaya kanyan. Kanyang posto. Oo. Pwedeng same mo rin yung... Saka sabihan mo nung sakaling miras kayo kitang tayo, i-settlement. Mag-issue yung checking. Kaya ka mabibisan itang balik. Gusto mo gastos na kayo abogado, magdobli yan. Nung ito, mamayad siyang kay in per square meter, dalimbawa retang Kenny, 2,000, na mag-4,000 din kaya. Nung iyabisa, makuya ka rin. Makanitaya mo. Burin makantaya. Kasi kukunan kitang masantiya ka ni sir, di ba? Matramdam na retang atwa, tangyato. Hiyari po tita. Hindi lang. Wah, tita, balalo ko, pwede po nga malagwa. Sige po tita. Thank you. Ako. Ito naman hindi kami tatang sir, ikit mo naman, binigay ko rin ang 30,000. Talaga po, hindi na ako. Nanan ko yung ingkay nung kalimbawa. May asap na kami, hindi naman ko, para makipaglaban niya pa yung alamat dumay niya. Wala mo nino yung magmamatapang. Kasala. Kasi imposible yung bagay na kasi actual clean. Ikay ba't tiwala namin? Yun ang sinabi ko. Ini naman, may okay niya kaya tama doon sasabi niya na naman at yung kanyang talagang gibanditin na buri na sabihan na yung general, hanapin ikit ka rin. Ano naman talagang bitas ang katal na napapil? Dito, isang. Ate namang... Verbally, isang general, itang sama pangunahan na yung caretaker yan. Kanyang era pa bago, yung caretaker yan, uling binyende ng general, verbally. Verbally siya, alay sa kalang dito. Yun eh. Itang attorney Carlos, ay itang veteran ng abogado, land grabber. Pagka lawyer ka siya. Wow, veteran ka sir. Many, binyende ang pang general. So, ang kapag binyende ng verbal mo, pinikalaban mo, tingnan dito, ano yung nakarapan mo? Wala. Ganun ko rin katagal. Kung nag-iisang, yung pangunahan, gagalang niya kasi ang official na. Kasi yung living caretaker na eh. Normal mo na buri na sabihan, pangon eh, na ni mamalyari. Kasi po ta, may ili yun. Eh, kaya mas sinabi may ili yun, pinapalagin pa di. Kaya ako naman yung masibit. O yan. So, ako, naintindihan ko di ako ba? Paano niya? Lang sabihan niya kasi ano naman talaga Wow. na. Yan eh, kapatid. Pagiging na kayo hindi bilang pangunakan, gananda ka ng konsiderasyon, kaya kang may asos yung pagin. O kung na pagkat niya, pagpapig general niya, kung yung manikit ka rin, malikat iniba. Kaya pinta, Puri na sabihan kanina, nanyabi niya sa sabihan ko kaya, kaya mo sa sabihan na ikay mani sa liga ni, ilita na niya yung bangko mismo. Sinabi ko Palto mo na kasi kaya
explanation na nanding tao. Bala mo, tutukuyan na mismo, mag-isali. Ayali. Kasi sinabi ko, dire na nakatamang 1 year. Wow. Dire na nakatamang 1 year. Kaya kami ni, rin nga doon Kaya nga man sabihan yan. mo, mamaldugla, kening financing pakisabihan mo na kumari mga allegation. Yan eh, sasabihan ng engineer sa kata. Maglagay ka magkano ka sa rin mo. 5 ka na ganyan eh. Niya ikaw, maximum niya talaga ng 2 months. Minimum yan pang master. Minimum yan tayo. Talagang gusto magdire-diretso yung halayang ng biro. Expect ka mo 2 months. Pero, hindi mo kasi asabi talaga once na ito na yung Philippine papeles. Liwaliwala yung naalawit yung Philippine. Minsan, sa 2 months, maling ito. Iyak mo. O malabatay talaga yung 3 months. Wow. Sinabi, yan mo rin kasi yung panahon. Hindi. Pagkano ito. Maya pang Right. 5K. Kasi, totoo na yan naman, yung PM na, ay pag-pulis na, hindi ko na itang para pala. So, may karele. So, ako naman na pull out ng lawet. Kaya ako, isipan ko. Hindi tayo talaga, yung sabi ko, in-expectation ko yun nandun. Senior kasi palako tayo ka na first day, which is medyo malabo yung pangyayin for makagawa yung sulat na mag-file at first day in Saison na alayang objection yung gagawang tama sa petition. Pero parang ako, Ay, mag-write down. sigurado wala pinamamuhin nito. At saka magpirma, misang kandi naman kasi nani man tini yung papel niya. Kasi pinamamuhin niya ako eh. Yan itan mo rin yung muli ko sanang iklaro sana aking abogado. Since ala na naman dapat, baga alayang bearing itang claim na eh. Eh naman owner, tapos yung papeles na, liwayan gabon yung tayo. Ngayon ba posibleng agad-agad na pa-cancel kayo na? Eh, pwede mo nga. Balot na yung abogado sa gawa na ikapanan. Ali, sa dyan kaya parang ang magkay, ang tanong namin daw kay, bakit na yan sa dati about na naman. At least, kung ila at ila pang metong mabugat, di ba? Kung ano yung burrito nila nito, mag-stick ng kanan na. Huwag mag-stick ka kung langit, pero lang itakakit ko pa chatting ka. Wow. Pakisabihan niya yun. Sabi Pakisabihan ni Guy, pakisabihan ni... Imam, Wow, yan ang bala. yan pagsabihan ko. Kasi, kitang panakit ko kitang tao. Although, okay ka, pero napit na alam ko. Pero nung nakakit mo yung solusyon na mas mabilis. Open lebilisan. Babayad naman yung tao. Kung makalita yan, pero itang kanyang net, balo mo na nanong naman. Kasi mo sasabihan ng sir, alayang bearing, potuto. Kasi akakit na yan, kaya ng papel. Pote may denan. Tundukan may. Bayaran mo naman kitang paano kaya. As in is true naman. Kunin niya sir. Although, pinagpindlas. Pero, Makabaya pa bang... Uri ka nang kumabaya pa kumabayan, makaingan. Kasi ako, nung mamayad ko, halimbawa maragulin, pero kuha na niya kitang mabilis. Sulit niya eh. Kuha. Sulit mo eh. Ang oras na save mo, maragulin pa rin. Kuha. Nananwait ang mamayad ka mas ng karagul kay ba't yung punto na, miras niya pang siyam-siyam. Alam mo ito eh. Diba? Pero itang mabayat niya, hanggang mabayat siya, kaya itang sigurado yung kahit katang makanini, ikit na naman dyan kapili. O itang yung pangawaan ko, ito mo i-sir. O, makanini, mami, pero makanini, bris. Pero yung tudo, pero itang makabayat makanya, pero kalita niya sa movie. Kung nasa dyan sir, adoptive, alwanin naman case ini, o baka nagpana kita mo, misala naman kayo, baka makalungkong na kayo, pangyari kaso. Yan naman yung dito, king akakit na niya na, aking na talaga. Sana niya masala eh. Nung medyo malabugya, kanisa ka mga pa, kasi awa. Pero tuloy ka na gano'n. Akakit mo eh. So, may, o sige mami, makanya yung bayaran mo.
Unang tiketang mabilisan din eh, kasi kaya naman. Pero ako kasi ito, hindi ako matawag, matalino yun. Pero yung kitang deep inside na, adyan nga kapit may tawag, pinintan. Tapos na mo. Diba, sir? Ano nga kung may abogado man eh. Kapatanda na ako, lagayan na niya yun. Yan naman yung tuma. Kaburin mo kabaka eh. Huwag Kasi, sa ganyan pa ang kain eh, nung kanak kabuli kitang makaba, kung sana wala kang patayon. Malintun ka pa, mag-alexit ka pa, ay hindi makaniningi, tayo paya kain hindi holy masala. So gawang tanin ka, hindi parang hindi kasi alaya talaga. Diba, sir? Masaya ito. Pero kasi sir, din lang yan. Hindi na kaya kung kain. Magsalitang kaya. Ito sir. Ano? Aliyan na. Kapatid niya naman kasi sa birthday niya. Sabi niya. Japan ticket ang biro mo yung bayad sa kaya, 200,000. para Acceptance fee. para yung hindi pa kaya may abuse ko. Pakayapin na. Kapatid ka no? Sir, bubuga na ka. Pero siguro yung kalaban niyo, wala namang may naman. Yan naman yung kahit ka rin. Naliwakan ng eviction yung file ng kaso. Uli ka ni Matsuno ka rin. Dati na match. Bayad na pa yung acceptance sa mga kuha. Yan ang may pangunang sana may board day card sana. Wala nang problema. Pero namanwan ko naman kayo. Sana nung makanita yung kukunan na nila. Uuwi. Pati na yung harbor street. Kapati niya na naman kami. Sabi ko, akakit niya sa rati, kaya pumero pa mo, na, mas masakit yung maglalo na tuwalaya yan. O di at least mabilis yan. Diba? Siya? Kasi dyan yung usgato, kaya niya uling alayang makatatak talaga kasi. Okay, ang bilang paman ng daring tao, okay. Uling kitang pamag bilang title, ni isa alalang binayad. Ako naman ito. Itang ining kaya pangangkilong naman yung 2010. Ining karetang kaya 2013. So, nakuya yung amount ba ka na? Diba? 2014 ko eh, 2015. O nangini ka, waring kabes ng nagdra, may sinabi na kang 32 years na eh. Pero, paano mo, niya pinako, yung pumato sa kinutok siya. Nung ako yung gawa ko talaga, ang tao ko, LRE, kung nang kayo ninimigapod, kasi mama, kung magsang takong demanda ka. Kung makanya pabilis mo, hanggang sabihan mo ka mag-observe ka, dapat mag-base ka ng evidence. Alam kong patuliran na mag-file adverse claim, unless dala nyo na yung 40 yung sumali ka ako para mag-adverse claim na tatakit yung titulo. Pero kita sarili ko, mag-initiate ko na, sige, tatak tayo. By means of this evidence, ayan, hindi siguro, kasi miturang ko eh. Ano niya ko na yung buburit, dagdag kapatid. Yan sabi ko, problema na yan, kasi yan, sabi ko tayo nga pala ko yan. Demanda may kayong ombudsman yan, lawin ko, nung inenela ko yan. Tatakot na kasi, kademanda mo, masuspindi lang. Alalang, without pay. Kasi ito, yung laging damage, kaya katamo yan, piningaman mo ko sana, doon sanang kaya kalawin niya, paano ba yung namigkan makanyan? Or, atin naman kaya na makalaguyat ang title at makanini, o ba't edepera lang siya? Siya, bakit ano? Kaya tatalo din kapatid. Di na kami pera yung paano, meaning, katapat na itanggapan pera. Ombudsman. O tato ni, mga niyang kawari kabilis, na niyang igaming magpakail. Gabunan ng padar na mismo, paburinta ka. Kasi, mga niyang kararating naman. O, kayo may nakit kayong donation na, yun naman balo. Dapat sana, ang titang original na nini, yung terma, ID na nitang nag-donate ka, presyo ketan. Nung nano, ala kayo man ninyan mo ka kabud na kang in-approve yung technique, sige, adverse ka. O yun, mga niya, consequence, sakag di consequences. Demanda ka din ng ombudsman, dalagi yung ombudsman din. Pagreklamo ko. O isagit na pating kayo, o dapat makanyanay na kasi bakit nung ikide, kaya, ilang gusto mga answer yan. Cancel na talaga. Nung Ilang kasi,
Ikaw, Bali mo kapatid, mga nini yan. Yung kapalit na ni yakin nga man ako hanggang ako naman nga sa Land Management Bureau. Kliente ka, ikibigay ka po. Panatang mo kung demanda mo po kayong ombudsman. O sayangan ko yung oras ko. Para kayong baryang, hindi mo, dahil ganyan ako 5,000, pulo. O tayo mo niya balik, tanggal ang kitang dependence. Ang kitang adverse claim kita kaya masuspindi ko. At siya pa kaya ka na akong 4 months kahit. O nung ako kakayan ko ako to. Nung natorni kahit pa ang Susan. Nung aparte niya na mag-abayad din, mangyari. Dumahirap na akong kayo ng gusto. Ito talagang kami sa kanya makapubo. Naging abogado mo kanya. Diba? Kasi mga yan yung gawa ko kaya kaya meron sa nag-report ko like pag tanida na ating mag-drink yan pa. Walang wari kaya may nito sa koto. Yung wali-wari resa-resa. Kiklaim de. O dudunit ne. Kaya pa sasabihan na, may-bid na yan. Ako mamita, alam may bid pa. Di niya mo kaming notice. Wari, August pa, manyan ng notice kaya ka nung kapilan. Tambing-tambing niyang iliya, sabihan nyo, may bidding mo. Yung magdemon. O mga nililang mo, demanda lang ng ombudsman. Ba't makaluno siya niya? Ngayon, track, atagin. Kasi pag-setagin, mayari. Kahit sir, kahit tumoke pa din, ibang ang tanong makapag kahit ang siyempre sa talagang kinahin, may mga Basta expect mo, ma'am, paano may kung iali bukas? Hindi ko lang. Subukan mo na yung bukas. Kasi katagalan ko, matagalan ko niya, sir, bakang tagad niya nga pakain, ma'am. Walang Apat din. 45 minutes. Ang talagang tagalan niya. Masakit sa punto. Basta kaya Like, ito nga. yan yung kaya, sir. Like, naman kapatid ko ngayon, pasali-sali ni kang gabulito ka na, pasali ka mo. Kaya pintayin ka. Komentaryo. Kinontak, kasi kitang bandakin. Ha? Kinontak, kitang bandakin. Pati niya pa kahit kandapan, lani na nakahanap. Adi, ikuha ko na ito. Adi, yung kahit yan. Inlulunto mo naman kaya kang titulo na. Isang Crisalwana, kining, ilan na kining. Isang binyay ng titulo na ka ng Syria Koreas, aliway Syria yung limandi. Swason niya. Niya, lino ko dyan. Loko dyan. Uy, tiyak tayo. O, ali ko. Ikaw, sarili. Aliwaya naman. Aliwaya naman. O, yan. Yang ini gawang ka rin. Dalaki di yan taking niya ko nang gengin dalaki di yan. Kay bot palawi kay PS di nung ninin makasaklo kay tang gabuno. Yun nung talagang iya pa mayakit ka rin. Mag-file niya mong kay itang improvement. Kitang file na itang Pero Pay-assess na aline po, pero metong yung kay grounds para certify na kaya yun. Ma-certify yung kaya. Hindi mamanagalan. Kaya yun. Kasi atinin tela ka da improvement. Sa namong keng gabong. Sakit na. Nasa, kailangan gabong pora, kaya niya talaga balang Wow. Ali naman, ma'am. Basta ini-advise mo kaya kayo, ma'am, next time sali kayo talagang gabon. Yun tipo rin, pasokan yun nga para kung ating ang problema, yun pigagas. Ay yun kilala mi na kasere, malyaling mga niya ng gawan ni. Ali, ini naman sir, huling, kaya kung ba, makabakot yun. May bigyan sa akin, ilang years? Hindi ko naman isipan kasi makante. Wahid. O, isipan niya waring tulogin kaya ka, makabakot dyan tambing na yung kain. Talaga. Bagan mo, siguro ko na hindi pa sa calculate, ang baka kung isang gano'n ko, 74 na eh. Wala, lalo yung kong kapatat. Kanya, how's
Margarita Laos ang diyatong Kanako ba? Gabi. ang palagay mo. Puri ko bukas na. Okay. Wag mo siya si Sige, sabi ako. Wow. Wow. I-pray ko na mo ang sa tracing na. Yung tracing na sir, makuha yan naman eh. Para kapapit ko siya. Kasi minamos na yun na ayuwag ng labas. Pero kaya ni sir ha, nanangas kayo na. Laya pang title ha. Yan yung kutub ko eh. Pota, ini, eman sigurado niya akin na. 18,000. Yan ano sir. Yan. O yapin na yan sir. Yan na. Actually kaya sir. Itapin natin hanggang sa tita mo ako. Yapin pa. So bukas na yan pumidalay ni sir. Wah, i-kaya ko na ito. Palingon mo. Ayos na kita. Ako sir? Yung nakalugay dati sir, may pangalamang computer. Kailangan pang bunod. Ako sir, kang sariling cartographer. May ilang kayo po sir. Pasuyo ko na ako dito sir. So, 3 copies. Okay na siguro. So, payo ang
Gabon sir, medyo masakit eh. Pero yung improvement kasi yung mga dinay. Hindi talaga makatalakad eh. Even itang ownership ng improvement, MOA na eh. Kasi pinakatok lang eh. Pero itang King Gabon. Talaga na tayo sir. Medyo masakit eh. Kaya pakilala niya kaya. I-achieve na. Ang maganda eh. Sister lang. I'm sure familiar na King Gabon na yun. Bago na sigurado. Alam mo pa, ay pa yung ay nangyayari problema ba ito po? Saka kaya po eh. O smart din ngayon, tinan ng effort na i-tax mapping po eh. Kasi marami niyang bagay yung mag-tax mapping yung mga yan eh. Okay, pa siguro lino pa yung mga regular investor. Mga ilang mga Marayat. report eh. Number one, yung arayat ay may nanay tas mag-improve yung arayat. Pinari po? Yung arayat. Na-speak ko lang ang peri. Kaya mo, manatakagingas yan. Buri niya yan, na-speak ko lang ang peri. Tignan mo may kapanagitan niya. Kumana na yung tingin sa gano'n. Pabrante, niya alam mo yung arayat. Probinsya pa mo rin probinsya. Alam nang nakita yung improvement. Hanggat kaya matay yung insurgency ka rin. Kung bakit naman yung gaya sila, makanya mura ng laban ng gaya. Yung Lubao. Yung naging revolver, kaya nyo, neutral lang yung haliwaan. Kaya lang kaya ito, neutral, pero yung naraya. Puro halos maburak kayo ng bibig. Yung Raya. So, yung kaya relang mayor, Supreme Will eh. Karela, nanawas ka na eh. Kaya niya Karela yung Pakirma na yung inubat niya. Ini sir, kaya ito yung with the documents. Tayo na Ika sir, tambi niya ito. kaya kalapit. Marami pa tangan dyan, sir. Marami pa tangan. Hello? Yes, ma'am. Hapon pa. So, sige. Anong oras bukas ang hapon? After lunch. Sige, after lunch. Sige. Okay, after lunch. Oo, bukas na. Hindi. Ako yung pupunta. Kasi, napulungan ko eh. May ako sa Australiano eh. Hindi ganito yung hindi naman kasi may kontrata kami eh. Sabi sa kontrata, ano muna eh, titulo muna bago bayad eh. Hindi ako sa kanya. Alam mo naman yun, medyo mahirap na baka may masakit. Sa contract kasi nandun eh, upon release of title eh, sa kanyang last time. Hindi ko pa nakita. I-check ko na lang maya. Pero kami rin mag-checking din kami nito. Kasi may mga nangyayari may mga, alam mo na, may mga typo error din sa titulo, kaya kailangan din namin i-check.
mag-check Saka yung mga inaayos kasi namin mga complication, kukompare namin kung nag-match dito sila doon sa ano, doon sa naka-type na title. Kaya, i-check namin ito. I-check namin ito. Alawag ko na. Oh, sige. Okay. Bukas na lang. Yapin. Okay. Pag-receive ko ito niya ang hindi. Napila. Nanay sabihin. Nanay sabihin. Wow. Wow. Naning Gcash number din. I-send yung Gcash number. Padala ko libo ah. Okay. Oh. Wow. I-NG kasi, send me ka akong ngayon na, send me. Sige. Thank you, sir. What? Sir, thank you. Salamat po. Hello? Ano ba? Wow. R&B Drill? Ay, wala pa kayo, ma'am. Ilapit kayo kay Jollibee. Ano ka ng Jollibee after Jollibee? Kabila, ang bago. Dahil hindi gusto ngayon, ma'am. So magpabalik ko kanyan, dasan niyo ang sigurado mo na yung hotel. Ito ko talo na sir. Tapos, nakikita ng hotel. After Nanita, after Nanita, Or tunggal. Sa pag magbubuha kang kapo. Kasipin mo yung kasipin yung Friday. Kasipin mo yung kasipin. Wow, natin kita. Sige. Kalpalwa na ako, yari niya. Wala, kuha na, yari niya. Sige sir.
sir. Hindi. Salamat po. Sabi niya ko niya yung number mo kung Dennis ba? Tanong mag-update ka itong patuloy na yan. Diba, lakong kayo mo rin yung title plus itong number na kayo. Ang kaya. Yung condense. Pati 2 second page. Pati second page siya. O sige. Kung ano man mag-session na okay, pasok sa wala akong soft copy yun. Ay, pinaward ka yung forward niya ako. sige. Wag. Sir, hi. Sorry, ano po, visa repinsan ko na original date ang kay. Wag. Gawin ng mga apo. Bigla naman yun eh. Napos, hindi naman sila balay at asa ito. Though anyone na nag-alanti at ang nung nano ko itong akwana, pero buri na akong abalo, nung nano pa rin naging karga. Then, mga nagkabay-saresa na nung mabigo ko yung ako yung isa dito at ang may tatagan na dito. Kasi, pang may tatagan eh. Pero most probably, winarkap na lang isa dito. Ali, ginawa mo yung ibalo ka din kay Gano. Totally alam, itatay ko balo na lang nung i-describe. Pero itong technical details yun, wala pila kayo. Kasi yun naman tela ng dito. Naano balo, no? Ito, pinunano lalo, grabe mo, ito ang tempotra, rupi mo yung kayo gusto. Makanya lang. Pero wala nang kalag ko kanila. Makailag yun lang ano kang ko. Hindi pa ko ay list of land holdings na itanong ko mo. O ito pinsa, ngayon yung punang tala ito, ano mo yung magiging Balo eh. Pero yan, Fred, mas kami mas kami sa siguro nung tayo, bukas, nung balik na ako. Bakit ako nga Pakwa tayo kasi ito naman, magbase na kanita. Karetang tax deck na makalagyo kang Mayroon na bang makukilkil itong previous link karela lang? Kaya ba't bisa nila nilate pa mo ngayon? May update lang mo. king title, posible. Ay, alam ma'am, asa po kayo? King title, Posible yan nasa. posible yan, umiit ng system. Loko-loko ko ma'am. Uli Ba't na ang decking database na, pero tax deck yan, I'm sure kung kapitan-tax. Nung maglida ka rin. Tala mo siguro pa. Balikan mo na po sa Tumigil na pa, bukas. Wapit sa kasi. Yari ko na, kinapi ko na yun. Isabit ko niya kanyang pag-ibig. Hindi ka nang bala kang engineer na eh. Papagbalikan ako rin eh. Nakatapat ba po gusto king gaya, king convention? Kita pong corner, mga gaya pong Alam ka na nila kung gaya. Ay, nako. Gaya kasi eh. Kagtakan ko naman, baka namin yan may approve. May approve yung título, may approve yung plano. May approve lang yan eh. Waban mo na. Ganyan, kaya last na po ilang grade po. Tapos ini po, may subdivide pa yun eh. Linwan niya pa yung approve plan na. Dapat yun ang kapenda. Ali, dapat, itapat. Yes, lalapit Mia Carela. Bala may dahil kunwari lalang balo. Pero in the first place, kalambat na namin yun yun. Oo. Ano lambat na yun? $1957. Ang galang tayo.
Ano sabi na Engineer Bernard? Ano po, tayo na. Ay, dalami ka na ako. Ay, ganun. Minsan isipan ko, mimaya ka na ako Engineer Bernard eh. Kumaya pa ka na. Ali, Amiro. Ali kasi, ito yung menu ng client. Mo rin kasi mag-refer ka na again. Pero ito sinabi lang kasi, Engineer, basa po yung kliyente. O bakit sabi ko? Tingnan mo typo error yung titulo na. Isipan ko, common typo error. O bakit itong typo error na? May bandang tawli, may nga pasubo kaming guy. Sobra-sobra, wa? Ali, simple typo error. Dinurot yung buo. Naalala mo yung sa convention ko yan, complex? Convention? Foundation. Sana kasi nakasave yung ano na, files mo. Hindi ko naalala eh. Sana sa... Ano nga ba yung barangay sabat ng... Lourdes yun eh. Pero sa mga old records, Santa Rosario pa siya. May ikot? Hindi, iba to. Hindi na kasing ginawa, hindi ko maalala sino sa inyo gumawa nito eh. Pero sila po. Kay Tetet yata. Oo, kay Tetet yata. February 16, 2020. February 16, 2020. Kung wala kay Tete, ano yung napunta doon? Wala kasi akong ginawa eh, tinalan eh. San Fernando. Hindi na pumasok sa Dolores to. Dolores. Hindi pumasok sa Dolores. Masula. Familiar ka na ako eh. Igit mo na yung title niya eh.
kamusta ka? May kasarili ka pamilya? Ayun mo na yun. Hindi mo na yun agad-agad ka eh. Kaya may nistorbo ko kasi tingko sana ko tang balo may tang sa Lesson Tamuking Convention, di ba? Kaya ni Barangay Lourdes. Tandino Rot. Balo mo ko rin niya makasigid ah. Yung nakikiking latest na pundasyon na pumaragol na pundasyon. Kaya yung nakikiking Santa Rosario. Kahit pa winan by one eh. Pero winawi ako niya. Ali, sketch plan. Dahil ito, relocation set. Hindi ko. Okay. Wala, nilong ka bukas. Masayos. Masaya yan. Tapos, sige, kung ano eh. Kasi yung balo ko, once na ultrasound kasi, pero ating mag-interpret doktor. Party niya po yan. Party niya po. Magawa lang report ka niyan, Ken. Base ka rin ng findings. Kaya piling brother rin mas Ken, yung medtech. Walang makamila eh. Ayan, medtech. Nanita? Basta. Ilang mag-interpret eh. Kailang resulta. At saka yung doktor ganito yung sumabi. Ako bahala. Bahala ko. Itapin. Depende kita ng availability na nitang gagawa. Mag-interpret. Sige. Okay. Corner lot kayo, ma'am. Mali kayo. Ini na. Lot na eh. Simpilat niya kasi makanya niya. Sige ang lote eh. Pero ngayon kasi mayakit na uling sisilip na iking kaya eh. Masisilip na iking munisipyo. Dati kasi iking munisipyo, lalang geodetic. So, basta BMA title, BMA tang plano, yapi na ita. Ini ali. Engineer Nes po. Wow. Ako sabi mo ba kaya, Engineer Nes? Ali. Kaya kanya nang ikit na niya kanya nang Opo, yan din po yung papagawa. Ina naman sinabing munta kayo sa nato. Well, sabi, Engineer Bernard po kasi ginawa agad ang lahat sa bunad kaya pa natin. Ay, Engineer Bernard din ginawa kin lot plan. Opo. King lot plan, CLSN na niya. Ali po. O makadurot ka pa mo rin. Makakaya pa rin. Makadurot ka pa rin.
Ini itong may kliyenteng pepa kaya naman, pepa hindi natin kaya kami, ni Mrs. Gosu. Itang pepa talagang baliya ka rin. Problema mo rin ni kaya. Kasi itang kasiping na, masakit na kaya na. Sakit ka na naman buntok. Siya. Ano na yung forma na nilyo? Mga dyan, yung pangaplat na nilyo. Kung gawin mo yan yung dala na chuya kini. Kining mabini. Based on title Kining mabini, tas kinitang aparting loti. Pero yung talagang tutong posisyon na ng gabunyo, at talagang balutan naman, ayapin talaga yung masalese. Kining loti, kinitang mabini. So dinurot siya. So ini wala mo, dinurot siyang, based on title wala mo, dinurot siyang makanya. Balik ulit siya. Yung inisa ng corner natin ni kaya kayo, walang problema kasi kaya dumurot siya ka rin, parehas siya pa mo reload Yung title yun kasi, makapakanya niya, pero yung kain na nila makapakanya niya. So, inggawa mi, hindi kang Mrs. Gosu. Ang maragula, magwamba na nga kaya Yan, inggawa mi kaya, baka nito iya mo ma-question kita ang building permit. Nag-submit kami correct plano. Yung mo kasi pwedeng by one ini talaga yung masalese, kaya hindi talaga makaya. Nag-submit kami bayong plano, aliya based on title, kasi mali yan yung title. Based on balo may correct direction. And from there, ginawa kami ngayon re-survey plan na subject for approval, hindi yan. Pero sabihan ko na kayo ma'am at 3 beses na kaming pepa-house na ka rin para mo explain karela. Kasi bala mo, ila mismo. Bala mo, ila makapaniwala na dinurot lang buo. Kasi usually malyari, may tumuloti. Pero ini, dahol lang. Makadurot lang Hindi Hindi naman yan. ito rin pagta kami Mga namin ini, makadurot siya ng buo. Karakal lang makatalakad yan. Karakal lang, ayan. Hindi pa pinitang nanay ng dating school sa Tagusan College. Adurot lang ang ibu. Ikwami lang ang kailan ikwami lang ang title ayan. Kaya bemi lang ikwain kaya kayo balo niya Kaya magtaka kami. Ngayon ila, bala mo, gusto kasing ining maging issue na kasi ninyo. Gusto kasing kinorek niya taka Mrs. Gosu. Mag-worry lang. Kasi, from original, hindi kasi, wala mo kanya, durot mo yung mga punta maging conflict yan karela. Basing karela. So wala mo, mag-worry lang, punta magreklamo lang. Ating magbalik karela. Kaya makantaya maging problema itang approval uling. I-approve niya, dumurot niya. Makanano naman rin yung mga apektado. Kaya sabi na nung gawang ko, pakisabihan mo nga din, tapos siya lesay ko nga, naman mabisa. Ala naman, Permanent na rin. kung naman concern na rin kaliwa, unang-una naman ba kung pasukad la rin, mamayad la rin. Yun naman yung concern ko. Ito, makafile ka rin ito. Di na rin kanya ng professor sa case. Oo, may ko yung occupancy ka. Rin. Balo ko yari rin kayo Kasi ay mo din na itang masaleseng kaya orientation na which is ita talagang makaharap ka rin Kita mo pin, kita mo proof na kita mo effort na sa saleseng tayo. Kita mo nga kakit. In case na the sir, sample ito ang plano ka ito magpalit. Itang plano submit mo, yapin niya talaga ito. Pero yung title kanya, yapin sa lesson. So kasi migkay ko kanya, gusto magpa-approve kong plano. Itang planong ipa-approve ko, yapin yung maging basis para may correct itang
technical description king title. Ngayon kasi ede by one na title without kaya approved plan. Bakit man nagkukay sa mga naliwala ang datan niya? Wow. Kitang may nga-approve na, kaya possible yun. Wow. Palitan. Ano yung ma'am eh? Ngayon kasi ito yung title. Ang title mo kayo basic yung title mo ginawa yung plano yung Jennifer, which is match-matching title na kumatch yung plano. Okay, sabitan mo bigay, sabitan mo plano yung Office of Building Official. Igip the, oops, mali yata yung ng plano. Bakit? Kasi yung match yung record me. Ang gamit ko kanyan, okay, bago ko na mali yung title, pero yung naman na bayo kita galing title. Baywan ko na agad, ining plano in such a way na mag-match siya yung record na rin. So, i-allow na niya kanyan. Kasi tingod na ako eh. Pero, syempre, muli na ng munisipyo. Yung baka na ng title mo, masalayas eh. O, baka na nung mayaba ang pasalayas yung title. Gawa kami ng parting plano for approval para once na ma-approve mo, makurek yung title. Importante niyan. Wala, may milyari ng misis ko. So, kota, mapending niya na naman, makorte niya na naman, kita pang approve na kasi hindi, kota mag-cost niya conflict kasi. Pero ako naman, isipan ko na eh. Target mo sa video better. Kita mo na may purpose tamo eh. Kung bakit tamo na, o hindi na yung gustong plano, wala na kay question ko rin, o bakit natin kami effort na gagawin mo yun eh. Enough na karela ito, hindi, magkakana mo pa rin. Kita na masyadong paproblema rin ang aliwang kasipin na Wala yan. nang balaan. So yung ma-expect ma'am na huwag dire-diretso yan hanggang approval. Kasi maguluhin lang. Isang lumalat ang permit. Hindi kaya order. Eh nakatapay yung question na bakit? Inalaw na yung Mrs. Rosa. Wabe. Inalaw na yung Mrs. Rosa. Tapos sabihan lang yun hindi Oh, alam. pwede kayong kaya. Tanong sa, tanong pwede. Pwede kayo paglaan. Kaya yung Mrs. Rosa yun, nanuwa rin difference, mas makwaltala kayo na ngayon. Alam Ito yung effort mo. Pero kailangan kayo pa mo rin pala. Kailangan kayo pa mo rin pala. Sabi kayo na. Reply sila. Kayo yung magkakaroon. Explain mo niya magigay. Explain mo niya magigay na kita yung owner. Ako ma'am eh. Yung effort ko naman talaga sa lesson ko eh. Effort ko man talaga ma-approve eh. Kaso, makakaya mo eh. Wala mo masisipit mo. Kadalasan ma'am kaya, gusto mo kanya natin yung approval. Mahal-mahal kaya ganun magsigang ka. Ang daya na tayo ganun. Mana yung team process sa ito? Ikaw may naligaw. Okay. Ikaw may naligaw. Oo, ikaw may naligaw. So, paano na yung tanya mo? Kasi sumiwala yung approve ka na ito. Title ka na, update yan. Months yun. Bayar mag-angkor. Para tamo submit niya. Ay, ali. Ito. Weeks mo, 2 weeks. Tama. 2 weeks. In 2 weeks, biyan itang updated plano, biyan rin itang walang receiving, at ilang resibo rin na makaprocess niya. Hindi yan. 2 weeks. Okay, sabihin kayo pa kang client. Okay, karelaya naman ito. Ito para ayos yan. Oo. Ang effort na mo kami eh. Medyo magugulo. Sabi natin yung Indiana. Kung na yung maligin mo opera ngayon ng engineer. Oo, tama na yun. Bakit? Ito ko kapasahan din. Ay, sabi ko Ben, kasi may approve din yung guy, LRA Quezon City. Kasi niya may approve eh. Hindi kasi, hindi LRA Quezon City, ano niya yung guy, alam na lang sa lesson records. Ala namin kung ginawa kami, ala, may sila na din tayo na yung sabi na. Kaya talagang wala ka ngayong choice kung may kinimit talaga sa lesson. Sige sir, okay, sabi niya pa kaya lang sa tao. Sabi mo, sasabihan ng itang engineer na linaw eh, paski ka rin lang, kaya
dahil titulo, wala makaduro dahil kaya nahihirap. Explain na rin yung lang. Nest yung Sabihan mo kanyang kaya, aliwa mo siya yung natin na yung problema. Actually, dahil ikayo man. So every time natin papakonstruct may yakit yung problema. Acting way para. Sige sir. Kung mga kalabata pa na, may mga talakad ng yung gana-gana, tapos sabihan ng yun, ating mga kanyang problema. May pakanano laritan dati, may kapalan lang mga ano. Uling ito malalapat direct lang. Lang mag-check. Basta mag-submit ka. Akong mag-check. Sige po sir, ngayon sabihin ko yung pang-client. Sige ma'am, wala akong problema. Sigurado pa kayo din, wala ng choice. Ano lumuling pa eh. Permit. Ay, ako. Sige ma'am, basta at least balo yun natin. Wala yung payment na ako sir, please. Upon first day na ng survey, mag-actual kayo pa muna. Kapit na. Ito ni sir Lanigya. Ito na yung medal eh. Kaya rin Oo. ngayon ba pa mag-building permit? May kita kayo na eh. Nalili ba? Ito pa man, ito na nilaw eh. Kasi nung before niya gawa, ginisig din eh. So, gawa, after na nang ginisig gawa. Pero Matalakad niya mo. kung makatalakad na, malambat na yung process yung building permit. Last December. Oo, malambat na na. Hanggang ngayon yung panulwal na eh. Tapos ba ngayon yung patawling ikitin yung kaya ngayon? Problema So, kasi. sinabi na yung Engineer Bernard, Monty niya na, kawanti ni base kaya ang kaya niya. Ngayon, may kikita, sinabi ko yun ang architect. O sige, yan naman. Kita na pa yung daw. Kung talagang i-record eh. So sinabi na yung Engineer Bernard. Ikinepin ko na aliya makakain. Ano yung dati? Tama eh. Basta kami gawan yung the best na agyo eh. Sige sir. Pero Pinitay last. may sakit ko bunto. Diba ma'am, basta din yung approval. Makanya na yung timing. Sige ma'am. Wala na yan. Ano yan? Okay. Malinis yan, inside? Basa-basa. Baka medyo sikayado yun. Basa-basa. Halibot. Nasi merienda. Kahit gusto, nalamot yung lalamot. Nalalamutan mo. Kaya mami eh. Diba saan taba mo? Tapos sa rin na tawang ka na ako, nilalansan yung pong kamuti. Ay, diet na naman. Kamuti yung mas pwede. Kung sana kung mais eh. Mais na mo, Ben. Ano man ito ka mais? Ikit kayo yung matindang mais kayo niyo, kaya yung pilmer. Lagay chiquito basta sa gano. Mais ka lang po tilapia. Iya ko pa sa biyana na. Basta may pag-uwin kayo ng 150. Tama ako dyan ah. Hindi. Mais ang Sabi nga yung mais ang kontinapin. May snapit, yun. Wala mo yung kintamagin mais kipiliat nandun eh. Malayo, shooting basketball court siguro. Di ba? Kaya mo na? Kaya mo na, di ba? Okay.
Mamaya dito. Mamaya dito. Wala. Wala na. Ballpen ka pa nila mo. Lemon, no? Ay, ni.
sir. Kuha po, sir. Hindi naman namin ito ipitin eh. Bago po last week, kaya na eh. Last week, lalapit na naman kalit ang pinalata mo para ma-expedite niya. Kung po ba yung kaya eh, kung makaschedule niya for hearing. Ano guys? Kupalo mo yan eh ha? Kupalo mo yung yung contact natin guys. Dati kasi gagamitan tayo eh guys. Kasi ang pinagawin mayor na kaya nakamata. Itatalagin kaya gamitin. Kupalo mo yan. Sugin mo ulit ang kapay, ang Kuya Miguel. Hindi na mo pabulan kita na ako. Saka may iwas ni Gaya ganito. Bisod. Bisod na pong artist, sabi ka sa hindi mo natin. Ako, earliest din mo. Talaga ko itang 3 months. Earliest ka po ito. So, mamila tayo rin, 3, 4, 5 months. Kaya ka mabilis. Kaya mabilis sa September pa. Kanina magtatasin yan. Tapos sa itang part 2 mo ganit, ang approval din lahat. Okay sir, mautang na ako siya. Kapilan niya talaga yung opening ng plaza? Ala na itang June. July 14 na. Yun ba? Di ba lang din lang yung Robinson kasi second week of July. So, double plaza kanyan, may lipat na yung July 14. Kasi dati, sasabihin na June 30, June 20. This week. Okay. Wait lang mo, sir. What's up? Hindi ko talaga. Uy! Baka rin kami ni pa? Bakit? Tsaka kayo tindo? Gana? Sabi dito ito. Ang baba? Ano niya? Baka rin may higit. Harap ko. Ano siguro tala pa rin din, di ba? Ako tinayin. Uy! Tutuloy ha. Ilan yung... Mga kayo, kuya. Hindi ko talaga ako. Hindi ako pwede kumain. Ang ganap. Hindi ko ako. Yapa mo. Ano mami ko? Ay magtayo.
dyan ang tinatayang dito. 175 din tayo, boss eh. Ha? 175 din ang applique. Kaya dyan yung aming discount dito. Wala akong binili pa niya rin, boss eh. Ay, dito ang benching kong share na. Ginawa mo niya sa lang tayo. Nakakatap sa masjid. May nabono kami 25, boss eh. Panglokan ng chicken to kanyang road eh. Marami yung mga gay, marami yung mga boys. Ang lawag ko na. Dead code mo na rin na survey na din eh. Ikaw? Ay, na matulog ka. Ngayon ka sa Chris, ating mo ko na Chris. Kailangan boss, Chris. Dahil gawa ko din yung dulo. Eh, yung dulo na ang gawa mo. O siyempre, may adi ng tilit ah. Ilan ako yan. Pero makasakto. Adang na sim. So, pinutot niya na yan. Sakto niya kita sa kanita. Hindi na pa niya ang mag-try. Ganun ko niya mo yung bago, di na niya may motor, hindi ko makasali pa niya ng bago eh. Hindi na ko niya siguro to. Pero sarado yung buwa. Walang nga dito. So, ating mo sa amin kayo ng dua na. Oh. Mag-liquid ka kayo. Kaya Cruz ha? Masala sila pa nga sa lansang makanya ha? Okay lang eh. Talagang alang may natukulan pa ng reta nga bang nagtagan? Sino ba ka reta pa sa lesya? Actually ka rin, kita may napan. Kaya man masakit screw kaya ito. Kaya mo ba apply for it? Ano pa isang board yan? Ali, pukot ko din yung screw. Ali, additive men. Eh, pwedeng pakakain mo rin. Kasi magkaya. Kaya nila ko ito. Yung guy ni boss, alin naman?
Sukon ka na dyan ah. Patigin naman ng araw ba? Aral? Engineer. Yes. Oo. Sino ang nakausap mo? Anong package yung hinihingi mo sa kanya? Oo. Kinta nung dati na kami. Wala ba eh. Natuturo pala yung supply. Malaki yung gas-gas. Gas-gas yun. Papunta kayo ng bayan. Advance pa lang yun. Ba't ang mahal? Interasyon. Bulag. Interasyon. Killer damulag eh. Damulag. Kaya kami tagal oh. Interasyon. Sa ganyan? Kaya kami tagal. Saan? Ano sa ganyan? Matigas na. Wala. Yellow. Daw na yung kanta mo? 650. Ako lang. Yalo rin yung asma. Oo. Hindi na itong Sunod eh. Miliyan din yan. food na rin magpasigurado. At saka bago yan organ mo. May discount pa. Dapat i-research yun eh. Dapat Ako, ang ginawa ko no, inunugan ko yung kaya alta 600. 1 year yun. Init pa yun dapat kung ikinas ko. Matagal na rin.
Kakalabas lang ni Oscar. Bagong labas lang si Oscar. Inabang ako talaga si Oscar noon. Hindi naman 2018, mga 2020 na rin. Bago lang si Oscar. In demanda siya, kilala na eh. Tama, tama. Ganun na naman yung ano. Oo, ganun na naman. Dapat nag-okay-okay muna. Oo. Oo. Kulang pa yun. Ito yung gagawin din yan. Ha? Sabi, Kaya yung lote mo. Kita yung bakalaso. Pero ang daw natin gawin. Mas mapabilis. Ano yung itong para danda mo doon? T1, T2. Yung tagi normal. Diba? Tapos short. Yung corner. ang good. Gawin ito. Hindi tayong kalmi. Pang pwede nakapeto ko yan, di ba? Matasin talaga. Hindi din na-recho na kagaya na yun. Huwag tayo tayo. Oo nga eh. Masisipa ka pa dyan. Itong kubo at yung tamang kubo yan. Ang tamo yun. Ayun, T2 tamo. T1, itang gatang pagyan. Ang T2, itang gatang kaya. Amot. Amot. Malapit yung lote. Oo. Talo talaga. Lalo na papalayo pa ng papalayo yung ano eh, mga points eh. Hindi naman papalapit eh. Kaya nga, sabi ko, makakapasubo talaga si Kirata. Yun na nga eh. Kaya dyan papunta ngayon eh. Kasi hindi ako tumisig sa ito eh. Dali ka na konti.
tinatabi mo. Hindi, may naka-standby pa naman kami rito eh. Kami lang. Ito yung bayaran mo na yan sa loob. Sige. Bawal. Yung biga mo ba, hindi na limatic yan. Oo, tama. Oo. Oo, ayun, ano. Sige, sige, sabihan mo. Personal hindi. Kasi ilang beses na siya nag-demo dito. Bernas. Oo. Hindi, kilala niya ako kasi isa ako sa mga naunang ano eh, kinuha sa Pampanga eh. Oo. Bigyan mo 500 ako. Gusto mo niya, gusto mo niya rin lang. Paano ba yung setup ko dati sa kanya? Parang may nangyari sa akin ng 50-50. Hindi ko na Parts mo pala kayo sa mga 500. Hindi, sa amin kasi meron ka rin dapat. Oo, Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo sa amin. Dapat meron Hindi, din. sa amin din gano'n eh, 600. Pero may tatang 580. Forbaon. Pero ang ano, engineer ha, alam ko wala akong baterya yung bigay niya sa akin nun eh. Hindi, as in, hindi yung baterya para sa external radio. Dami ang dahil sa tabi tayo. Gusto niya. Wala sa tatay yung external radio niya. Hindi mo lang for the week. Sabi 500 of the week. Hello, engineer. Oo. Hindi, sa kanya yun. Sa kanya galing yun. Hindi. Kasama siya sa 600. Kasi sinabi ko na sa kanya, dati pala. Ang gusto ko, meron akong external radio. Kasi hindi mo masabi kung lalagpas kami dun sa ano eh. Although kaya naman niya yung 3-5 kilometers, pero ideal ko rin yun. Pero may time na ano ka na, sa bundok ka, o pansente, kaya ang ilaw niya sa akin eh, may
Tapos sabi niya sa akin, i-connect ko na lang daw sa baterya ng kotse ko. Pag mag-external na ako, sabi ko, hindi kami nakauwi. Kasi mali-discard kayo, kalahating araw lang yung mga baterya ng kotse. Yun yung 15K. Bumili ako separate na battery na incident. Oo, yun yun. Kaso, hindi, ano yan, separate na yun, wala siyang gas. Ano ko yun, diretso sa China. Lithium ion kasi, magaan siya eh. Ang equivalent nitong baterya ito, mga 3 SM. Hindi yung lithium ion kasi hindi naka-design for cars eh. Hindi. Hindi siya naka-design. Naka-design siya para sa mga, ayan, kasi mas handy. Tsaka yung, ano niya, yung current kasi niya, stable lang hindi. Yung mga ano kasi, mga starter, kailangan yan malakas na initial start. Oo, hindi siya gano'n. Subukan mo lang, baka sakaling makonsider pa niya. Pero ano kasi sila ngayon eh. Yung demand kasi kaya ganyan sila ngayon eh. Kumbaga, masusulit mo na. Ang mangyayari ng engineer is pupunta tayo. Isang base lang tayo. Hindi, ang controller kasi natin. Controller kasi yung application na ginagamit natin na buwan. Android app lang dito. Oo, pwede gusto lang mo ng Android app na luwa yung cellphone. Pwede mo siya gawin. Tatlo. Nung isang team ko naman, gano'n din yung ginawa nila, Topo naman, pinatlo nila yun. Puro tension. Hindi, ano to, sa ibang engineering firm. Iba, na tandem din kami, pero sinuportahan ko lang. Project na to eh. Project yung madali na yun. Nalagay ko dati. Oo. Sige. Agree ako sa iyo. Hindi pa kami kilala nun dati. Okay, sige. Okay. Happy niyan? Double. Alay, kinaiyakin itong double matter task kinaiya. Baka rin yung guy. Bala ko saan makabakod din eh. Ay, tayo makabakod. Bah, malinis siya. Ano sitwasyon niya ni Kenny? Ating dikit ngayon, tapos medyo basa-basa mo. Taniman kaya. At bo? Alay, kaya. Wala mo pa yung pitang na pali. Kung yung palawat na yung matatamnan, may ganang tikot-tikot. Maliliyo ko pang uli. Sama ka niyo. Baka na Kininek mo lang rin ang station ko yung karabetik mo. Wah. Mali at doon lang skin natin. Check sa ako muna kulang ito. Nata akong research. Para sabi ko kaya, at di ba maganda si Ari?
ba, boss? Walang piya ba? Ay, taksya po da. Baka nervous siya. Kari Ano lang na rin eh? Kari lang lang. Pati Kuya Rodo, for the week, for medicine, for baon, for gasol, tapos pag-iwasin, for the win. Siya ko mga, for the win kita. Kumiswar ka? Ang babae ka ata? Kumiswar ka na eh. For the win. Dad. Dad. Sabihan ako ng diretso kaya. Bisa ka pa magbalik ng gaya. Sabi na? Saan pa na na, Ali, ngayon ba ako sabi ako na kaya kayo? Yung budget ko kaya kayo. Kaya kayo naman. Bahala natin yung biyayo. At 2,000. Per day. Pero wala kayo sweldo ka na ako. Kaya pinay ko. Tandaan nyo na yung 2,000 yun. Bahala kayo yung biyayo. Sabi niya pa, bigay pa. Ha? Sabi niya pa rin. Oo. Sagot na naman dyan makapangan namin kaya kayong gastos ko rin. Jake! Ha? Ganito yung kanito. Ha? Ano? Ay, may kapilala kayo. Apat. Ano may kapilala kayong guy? Points. 13. 13. Times 2 ba, diba? 80 lang ako rin eh. Bulot natin si... Ouch, tuya tayo pa mumuli. Ba't naman nagwada ng guy? Pero kumayang guy. Ay, ano yung parang batan? Eh, pwede mo naman naman. Yung check talaga na ito, boss eh. Ang gabo na rin eh. Apat siya kasi pati nga akong boss eh. Ali, kumayang aparato. Kumayang pating aparato. Kaya pwede maging metong base at ng rover. Para mapabilis yung obra. Tamang mo Pero sarili ka. siguro, pera malambang yung parang yun. Kung magatong rover ha. Kasi kung magatong rover ito, Ano tayo daw? Street, ang kanina. Ninong gumamit yung metong Robert ba? Ha? Yung gumamit. Yung metong rover ka, yung parang posibleng engineer. Ang metong itang surveyor, tapos magpubuya ng another grupo. Kasi kayo, another grupo. Ang dagdag ng tao para kaya. Makanta mo rin yung proseso, mas mag-total station pa rin. Baka Bakali niya siguro. Siguro. Kasi asset mo na naman ito eh. Gamapit na rin ang... Datang dati niya po sa potay tulig doon. Ha? Tulig doon na siguro itong dati. Itong kitang mapa. Itong bunga ito. Ano, kung iyo kasi yung visa kasi, pinamang mas mga sikan mo naman kayo na. Basta usapan, wala kayo sweldo ka na ako, wala kayong manyawang budget ka na ako. Kita yung sipan yung gastos yun ka rin. Tapos bayaran mo kung in-advance yun. Wala mo kulang pa. Ay, sige, kuha ka din dito. Ano? Sige, bisa na. Bisa na naman. Okay. Bisa na naman. Hindi na pa nangailangan din. Ambot eh. Sige, bisa na naman. Oo, ano lang yes. Pero wala akong mata, palagay mo, magsilbi gaya, ari. Basta di ba mga boss? Ito naman pa mga baboy eh. 7-Eleven. Yung bundok? Wow. Yung bundok? Ijomel pin, tagal hindi ko alam kung meron eh. Ang baby ko. Ijomel. 1,000, 2,500, 3,000. Ito yung nabalang ko ba? Ibayayin na yun, hindi nakakawang buhay. Ibayayin na yun. Aron, ika magaling ka rin gaya, pakit ka mo kasi itong apat na 500. Oh, eh, alam mo, may tagal ka na ako.
saan kaya kayo? Kasi niya. Chris, ko lang nita 500 ka nga. Harold! Harold! Itang libo mo, walang negative. So, yung sapat na 500, distribute mo na Chris, ng Harry, ng Tete, ng Pampo. Anong kanya ganito din ha? Baba. Wala na akong kaya ganito. Sarado rin. Tapos ilang doyo yung kahit ka na, absent kayo kanita din ha? Check ha? Sa tingin natin ko, sino nga mga mga nasa ilele mo niya ilele mo kay Magdo. Kung ano ka rin ano ka rin kagasasan nyo kalit Ano boss? Nasali ka din kahit kung may first day mo, kaya namin pera. Nasali ka pa mo kami. party pa. Oo. Magkagaling mo ka rin, marandal yan. Salamang tipang ano naman sa lesson. Tapos kahit po. Ay, kung tinapay Tapos kami. inumin pa ako sigarilyo. Matik ito boss. Matik ito. Ang mga busliga baga. Mga busliga baga. Pwede ba nakalalang malik ka babot? Hindi ka pa rin eh. Ang tuloy na sigurado. Pero yung harap na hindi na kami harap tayo. Sasaysing yapin eh. Ano? Sabi na. Ang inang project ko oh. Hmm. Akala ko katulad ng mga tinitira namin sa Sambales. Oh. Puro madali lang, kaya namin matawag sa linggo. Dating na sa linggo, di man kami makakinsi. Ala, kaya naman, yung top lang ang kasubon eh. Kaya lang ang pinakabago na rin. Kaya naman nasisit ang kontraktor ng kapartner kasi kaya wala mo malibat ng ilang mayayari. Sinabi na kasi ng kontraktor, kaya mo, masaguli mo, mabilis. Rin pala yung makilan, alam mo yung plan sa regular. Di nga luwa, yung pilot dala boss, di nga luwa din dala. Ultimo rin guide me, ito baling dalan eh. Ay, guide yun na lang yan, ha? Ano? Sasama lang kasi may nalagdas ko, sitanin dalanan mo eh. Sa akin dito mga sabi ko, ikaw nga, may 80, mas lalawag ko pa. Wala mo kaya ata, kuha na latang kahit, kuha na yatang balay, kitang bago, ang ano eh. Babo? Awa, at malang ba eh. Kasi itang dati yata, mag-biyahe ko pa, 45 minutes pa eh. Wow. Ngayon itatawid ng last day kasi. Yan ang hindi nagkaroon. Hindi mo pinatipangan na sa rin. Tapos yung tipangan na rin ito. Ay, happy na kanya. Ay, Hanapin rin nila. Mga kung ano palis tayo. Hindi na tinuro ito pa. Kainan na ito, ano? Gaya yung mga ito, ano? Tapos yung sinalahan dito tayo dito tayo magkahanap ng ano. Dami na kita makasabot. Sige ba? Kaya bago, itong Hari, lumarin na kayo na naman ganyan. Hindi na naman kahit yung Facebook. Hindi na ako na naman nakakakit. Medicine, ha? Meron nakita ba? Di ba iba yan? Ha? Narinuwi ni. Teta, may medyo kan yan. Kaya na kaya. Lumarin ni. Itang fifth gear, boss. Fifth gear. Oo, titipahan na kayo. Wow, pisano ni tangkelin sumangit magtinda. Manya magluto kapag kadla mo ang tinda. Itang kaplok-plok tayo.
sabi nila kasi, no, kung sa between ultimate, mas parang mas malayo pa yung kayang range na without external range. So, parang ganun lang dati. Yung 20% discount nila, ultimate. Basic. Oo naman. Ayos ito ah. Hindi pa active si CK sa Tersos doon eh. Last week lang yun eh. Sige. Okay. Thank you. Ay. Section yan.
na, okay na kayo? Tara na.